Yaya, where's Audrey? Napapitlag sa Audrey nang marinig niya ang dumadugong-dong na tinig ng kanyang asawang si Gino sa buong kabahayan. She literally stopped breathing for a moment. Katauhan lamang siya nang muli niyang marinig ang galit ng boses nito. She knew that tone very well, or should she say, she knew him very well. Tell her to bring my coffee into the library in 5 minutes. Agad niyang binitawan ng hawak na sandok. Nakita niya ang takot sa mukha ni Yaya Esther. Alam niya para sa kanya ang takot na nararamdaman nito. Yaya, don't worry. I'll be fine. Then, she smiled at her. Kinuha sa kanya ng isa pang katulong ang sandok na hawak niya. She quickly prepared his coffee and then she went upstairs. Mabuti na mas maaga sa 5 minutes niya dalhin ang kape ni Gino. She knew what her husband was capable of doing. Bahagya siyang napahinto sa mabilis sa pag-akyat nang mapatapat siya sa malaking wedding picture nila mag-asawa na nakasabit sa gilid ng hagdanan. Napatitig siya sa petsa na nakasulat sa ibaba niyon. 3 taon na pala ang nakakalipas mula nang walang pagtutuloy siyang sumang-ayon sa kagustuhan ng mga magulang niya na ipakasal siya kay Gino, then famous Gino Vasquez, the most sought-after bachelor in the whole province of Zambales. Kabilang ito sa famous Vasquez clan na naasam ni Numa na makabunggo ang siko o makilala man lang. And women of all ages strolled over the youngest heir, Gino. These women were not just after his money. Most of them were after his good looks and oozing sex appeal. And of course, she was not an exception. Pero may isang bagay siyang pinagkaiba sa lahat ng mga babaeng naghahanga dito. Women only wanted him. She, on the other hand, was in love with him. She fell in love with him the first time she laid eyes on him 10 years ago. She was 18 then, while he was 20. Mula ng araw na iyon, wala na sa ibang hinangad pa kundi ang mapansin nito. Well, she got her wish. She was now Mrs. Gino Vasquez. Yes, he was hers, legally, literally, and figuratively. Dagli niya ang pinigil ang pagdaloy ng mga alaala. Masyado na rin siyang nawili sa pagtitig sa larawan nila. Tuloy, ay lumagpas siya ng 5 minuto. She opened the door of the library without even knocking. She saw Gino's profile from the doorway. He wore nothing else except his boxers. Ilang ulit na ba niyang nakita sa ganoong ayos ito? Nonetheless, she was still stunned by his perfect physique. 5 minutes too long for you. His eyes were burning with contempt and anger as he looked at her. I'm sorry, Gino. She couldn't find the right words. She couldn't even move her feet. He was so achingly beautiful, and she lost her mind just by looking at him. Kumuha ito ng t-shirt at jogging pants sa closet na naroon at mabilis na nagbihis. She walked towards the table and placed a cup of coffee on top of it. Pagkalapag sa kape, eksakto, pumihit ito paharap sa kanya. Agad na nag-iwas siya ng tingin. Ganon din ang ginawa nito. Kaya nagmukha tuloy na hinaharangan nila ang isa't isa. Napatitig siya dito at nakita niya ang galit sa mga mata nito. What are you up to? Galit na tanong nito. He grabbed her shoulders and shook her angrily. Gino, nasasaktan ako, she said fearfully. Well, that's good. Malupit ang mga mata nitong diretsyong nakatingin sa mga mata niya. He even grabbed her arms tighter. Sa paraan tila ba, gusto siyang durugin ito. Gino, napapaigik na siya sa sakit. Hindi na rin siya makatingin sa mga mata nito. More than the way he grabbed her, the look on his eyes were enough to kill her. Please, Gino, please. Hindi na siya magtataka if she would end up handicapped after this encounter. Damn! He pushed her away. Patahayang bumagsak siya sa sahig. Una ang balakang. She stayed still for a while. Her fall was so painful, just like the other time he made her fall. Hindi na nga niya mabilang kung pang ilan na nga ang isang iyon. Subalit hindi na niya iniinda ang pagbagsak na iyon.
ay pisikal na sakit lamang. Unlike her other fall from him, dahil hindi ang katawan niya bumabagsak at nahuhulog, kundi ang puso niya mismo. She looked at him. Hindi nabawasan ng kahit kaunti ang apoy sa mga mata nito. Sa pakiwari niya ay lalong nagdagan iyon. Pero may iba pang emosyon na sumalit sa mga mata nito, maliban sa galit. Something like remorse. Pero imposible iyon. He couldn't feel everything but remorse. Maybe she just imagined it. Tandaan mo ito, Audrey Sandoval. The next time na suwayin mo ulit ako, hindi lang yan ang aabutin mo. Then he forced her to stand up. Now, go! Bago ko pa makalimutang babae ka. Kagad siyang tumakbo palabas ng pinto nang hindi tumitingin dito. She ran into her own room. Pagkapasok niya roon, ay agad niyang inilak ang pinto at tumapa sa ibabaw ng kama. She buried her face against the pillow. Doon niya pinakawala ng kanina pa pinipigil ang mga luha. Impit-impit lamang ang ginagawa ng pag-iyak dahil ayaw na makakuha ng atensyon ni Numan. She had the intention of getting others involved in their marital problem. Ginusto niya iyon, kaya dapat lang na pangatawanan niya. She wanted this more than anything else in this world. She wanted Gino. No, she loved him more than anything else in this whole damn world. But their marriage was a lie. From the very start, isa lamang itong peraso ng papel para kay Gino, pero sa kanya ay hindi. Their marriage was everything to her. She still remembered how the marriage that seemed so impossible at first became possible. Una niya nakita si Gino sa isang malaking pagtitipon sa bayan ng San Agustin sa iba. His father was a very famous businessman in Zambales. Sa bawat bayan ay may pag-aari itong hacienda o hindi kaya ay mga mansyon at beach resorts. She saw him in the middle of the crowd. Hindi niya alam kung bakit. Sa dinami-dami ng tao ng gabing iyon, ay ito lamang ang nakakuha ng kanyang atensyon. But then again, she couldn't help it, lalo pa, at hindi lamang siya nagsusuwan dito. She could see that the most of the females had their eyes set on him. But, all through the night, he acted as if he wasn't aware of it. O talaga lamang siguro, hindi ito aware. His nonchalant manner made him look even more attractive. She would never forget the first time their eyes met. He had the most beautiful black eyes she had ever seen. Since then, his eyes haunted her. And one morning, she just woke up and realized she had already fallen in love with him. Simula noon, ay umaatid siya sa lahat ng pagtitipon sa buong bayan dahil sigurado siyang naroon din ito. For years, she stalked him and dreamed about him. 5 years to be exact. Pero ni minsan, ay hindi man lang sila nagkakilala ng personal. All of her hopes died when she heard the news about him and his rumored girlfriend, Christine Guevara, a beautiful socialite with a bad reputation. Nagkaroon siya ng pagkakataon na makita ito kasama si Christine. She was introduced to them by his parents. Noon lamang niya nalaman na kaibigan pala ng kanyang mga magulang, ang mag-asawang Vasquez. Nice to meet you, Señorita Audrey, Gino said, as he raised her hand and kissed it. Naisa lang niya sa watahin sa pagtawag nito sa kanya ng senyorita. Hindi siya kailanman nagpapatawag ng ganoon, kahit pa sa kanilang mga katulong. Pero hindi na ituloy ang anumang balak dahil naramdaman niyang tila may kuryenteng gumapang mula sa mga labi nito papunta sa kamay niya, pakit sa bawat himaymay ng kanyang kalamnan. Bigla niyang nahila ang kanyang kamay. She saw his girlfriend brows rise in annoyance. He, on the other hand, simply shrugged his shoulders. Hinila na siya palayo ng mama ni Chino. Something about the meeting felt very awkward. Parang hindi gaanong pinapansin ng mga magulang ni Gino ang nobya nito. Limungan siya at nakita ang sweetness ng dalawa na para ba walang ibang tao sa paligid. Her chest tightened in pain. Mukhang wala na siyang chance na mapansin ito. His love to his girlfriend was very obvious
Since then, she tried her best to forget him, but to no avail. Hinayaan na lamang niya ang kanyang sarili na mahalin ito sa malayo dahil hindi rin naman niya alam kung paano patitigilin ang puso't isip niya sa pagmamahal dito. She didn't believe there was only hope until one day, her parents and Gino's parents talked to her about their plans. At first, she thought it was ridiculous. Subalit alam niya sa kanyang puso na gusto niya iyon. Malino na malino pa sa alaala niya ang lahat pagkatapos ng kanilang kasal. Gino's raging anger, his promise. "You may now kiss the bride," said the priest. She saw fire in Gino's eyes. She couldn't help but shiver at the intensity of his stare. "I promise," bulong nito sa kanyang tenga, "that I will do everything within my power to make your life miserable. Your life with me will be a living hell. Mine already is. Hindi ako makapapayag na ako lamang mahirapan." Then he sealed his promise with a punishing kiss. Kumarap-karap siya sa bahaging iyon ng alaala. She wiped her cheeks with the back of her hand, but the tears continued to stream down her face. Mahihinang katok sa pinto ang gumising kay Audrey. She opened her eyes and turned to look at the alarm clock. It was already 8 o'clock in the morning. Agad siyang bumalikwas ng bangon. How could she be so stupid? Masyado siyang maraming trabaho para matulog hanggang gano'ng aras. Dali-dali niyang binuksan ng pinto na marinig ang tinig ni Yaya Esther. Pumasok ito dala ang tray na umuusok ng mga pagkain. "Yaya, hindi niyo na po dapat tinalayan dito." Hindi niya naitago sa tinig ang labis sa pag-alaala. Umalis na si Chino. Wala ka nang dapat alalahanin. Pagkalapag nito ng mga pagkain sa mesa, ay tinignan siya nito ng mataman. Naiilong na tumikim siya. "Yaya, may sasabihin po ba kayo?" Umupo ito sa gilid ng kama. "Ayoko makialam dito dahil alam ko namang sa pagitan lamang ninyo ito mag-asawa." Bumuntong hininga ito na tila ba ayaw nang dagdagan pa ang sinabi. "Yaya, gusto ko magalit kay Chino sa uri ng pagtrato niya sa iyo. Kundi nga lamang kilala ko na siya, wala pa pagkabata." Tinitigan siya nito ng mataman. "At kahit anong pang sirkumtansya ng pagpapakasalin niyo, mag-asawa pa rin kayo. Sa tunay totoong kahulugan niyon. Gusto ko ring malaman mo na humahanga ako sa wagas sa pagmamahal na nararamdaman mo para kay Chino." Gulat na napatitig siya rito. Hindi niya alam kung ano sasabihin niya. Kaya Yaya Esther, parang marami itong nalalaman. Napangiti ito sa kanya. "Nakikita ko sa mga mata mo, tuwing tititigan mo siya, ang pagmamahal, imbis na takot. Hindi yun nagbago sa loob ng 3 taon na inyong pagsasama. Bagkus, mas lumalim pa marahil." Unti-unting napawi ang ngiti nito na tila ba may naisip ito nakakalungkot na bagay. "Hindi ko maintindihan kung paano nagagawa ni Chino na baliwalait ka. Hindi ko rin alam kung paano siya nagbago ng ganoon. Sadyang napakalaki ng kanyang ipinagbago." Yumuko siya upang itago ang namumuong mga luha sa kanyang mga mata. Hinawakan nito ang kanyang kamay. "Ngunit ito ang tinitiyak ko sa iyo, iha." Nagangat siya ng tingin dito. "Mamahalin ka rin niya balang araw. Tanga lamang lalaki hindi makikita kung gaano kakaganda sa panloob at sa panlabas. At hindi tanga si Chino." Matagal na nakalabas si Yaya Esther, ay nakatulala pa rin siya. Tama ito sa pagsasabi, mahal niya si Chino. Mabuti pa ito at nakikita sa mga mata niya ang pag-ibig niya para sa lalaki. Pero si Chino ay hindi malang nakikita ni katiting na pagtingin niya rito. Duda rin siya kung nakikita ba talaga siya nito. But she still love him. Pero ang umaasang mamahalin din siya nito, isa yung panaginip. Panaginip na hindi magiging totoo kailanman. Isang babae lamang ang minahal ni Chino at minamahal pa rin nito ang babaeng iyon hanggang ngayon. Hindi siya iyon at kailanman ay hindi magiging siya. Kulang na lang ay madapa si Audrey habang nagmamadali siya sa pagbaba ng hagdan. She heard the sound of Gino's car outside.
Sinalubong niya ito sa pintuan. Kaagad itong ibinigay sa kanya ang coat at ang attache case ito kapag kuwan ay nilagpasan siya nito. Nagkukumahog naman na sumunod siya rito. I want my coffee in 5 minutes and I'm not having dinner. Sawang-sawa na ako magtiyagang kumain ng mga luto mo. Dire-diretso ito sa pag-akyat sa hagdanan. Inabot ng isang kasambahay ang mga gamit ng kanyang asawa. Kasi nagpapasalamat ang ngiti naman ang sinukli niya rito. Mabilis na nagtimpla siya ng kape at dinala ayon sa library. Mula nang sila ay ikasal ay mabibilang sa mga daliri ang pagkakataon na natulog ito sa kanilang silid. Ang library ang tanging lugar kung saan ito madalas sa mamalagi kapag nasa bahay ito. Naroon na mahalagang gamit ito. Ang master's bedroom ay hindi talaga matatawag na master's bedroom. Why? She was the only one who slept there. Kumatok siya sa pinto na makarating sa library. Hindi ito sumagot, kaya lakas loob na binuksan niya ang pinto. Nakita niya nakasubsob si Gino sa mesa. Katutulog marahil ito. Dahan-dahan siyang pumasok at nilapag sa coffee table. Ang dala niyang kape. Kapag kuwan ay nalipitan niya ito. Sobrang pagod marahil nito sa trabaho. Napakaamo ng mukha nito habang natutulog. The exact opposite of what he looked like when he was awake. Gustong-gusto niyang haplusin ang mukha nito, pero pinigilan niya ang kanyang sarili. Dumako ang kanyang tingin sa picture frame sa ibabaw ng table ito. Sadness filled her heart when she recognized the people in the picture. Si Gino iyon, kasama si Christine, ang dating girlfriend nito. Of course, Christine was still the one for him. Salimpusa lang talaga siya. Kapwa nakangiti ang mga ito sa larawan. Buhay na buhay ang ngiti ni Gino. That was Gino, 3 years ago. Full of life, full of love. She became teary-eyed. Dinampot niya ang larawan at pinagbas ng maigi iyon. Gusto niyang palagna sa isip niya ang ngiti nito. There was nothing in this world that she desired more than to see him smile. His happiness was only her prayer. He was everything to her. What do you think you're doing? Sa kanyang gulat, ay nabitawan niya ang hawak ng frame, dahilan upang mabasag iyon. Sa labis siyang takot, ay nagmamadaling dinampot niya ang mga bubog. Sanhi naman upang siya masukatan. Gino pushed her away. Don't touch it. How dare you to do this? You're sick, Audrey. You're very sick. Hindi niya alam kung manhid lang ba talaga siya, pero hindi niya naramdaman ang sakit sa kanyang kamay. Mas naramdaman niya ang kirot sa kanyang dibdib. Muli siyang lumapit upang tulungan ito. Gino, get out here. Tinabig siya nito with more force this time. Sa kanyang pagtayo, ay hindi niya napansin ang mesa. Nauntog siya roon. Gino looked at her again with fire and contempt in his eyes. I said get out. Huwag mo akong piliting kalad ka rin palabas dito. Audrey. She almost crawled her way out of the library. She felt drowsy. Makurot din ang ulo niyang nauntog sa mesa. Sinalubong siya ni Esther sa puno ng hagdan. Sus Mariosep, Audrey. Ano nangyari sa ulo mo? Sinampon niya ang bahagi ng kanyang ulo na kumikirot. She saw blood in her hands, then everything went black. Na magmulat siya ng mga mata, nakita niya ang nag-aalalang mukha ni Esther. Bahagya pa siyang nahihilo. Nonetheless, she felt alright. The memories of what happened last night flooded her mind the picture. Gino's anger, the blood in her hands. Kinapa niya ang kanyang ulo. May bandage iyon. Kumusta na pakaramdam mo, Iha? Tanong ni Yaya Esther. Punong-puno na pag-alaala mukha nito. Ngumiti siya rito bilang reassurance. Maayos na po ako, Yaya. Her throat constricted with a sudden sadness. Sigurado ka ba? Malit lang naman ang sugat mo. Pero, hindi natin dapat baliwalain. Ngumiti siya ulit rito. Bumangon siya at tinignan sa salamin ng parte ng ulo niya may bandage. Malit lang talaga iyon at bahagya na lamang makirot. Pero, kaya naman niyang indahin. Huwag na po kayo mag-alala. Mabuti na po talaga ang pakiramdam ko.
Nilapitan niya ito at inakbayan. Si Gino po? Umalis na kanina pa. Siya ang tumawag ng doktor kagabi kasi ang gumamot sa'yo. Ano ba talaga nangyari? Aksidente po, Yaya. Natuwa siya sa nalaman. Kahit paano pala, ay hindi siya pinabayaan ni Chino. The thought brought her new strength. Nagududang tinitigan siya nito. Talaga bang aksidente? Hindi kaya kakagawa niya ni Chino? Umiling siya. Hindi po, Yaya. Aksidente po talaga ang nangyari. Hindi po si Gino ang may kasalanan. Aksidente lang po talaga. Halatang ni Parnito kumbansido, pero tumango na lamang. Bababa ka ba o gusto mo dalahan na lamang kita ng pagkain dito? Tanong nito kapag kuwan. Wag na po, Yaya. Bababa na lang po ako. Ano niya dito? Pagkalabas niya Esther, ay malis siyang bumalik sa harap ng salamin. Dahan-dahan niyang inalis ang bandage. Maliit lamang ang sugat gaya ng sabi ni Yaya. She touched the wound. Sa kanyang tansya ilang araw lamang at gagaling na iyon. Maliit lamang ang sugat na iyon. Kumpara sa sugat ng kanyang puso. Iyon ang unang beses na nagkasugat siya. Sa loob ng mahigit 3 taon pagsasama nila ni Chino. Marami na siyang naranasang sakit. Sa loob ng 3 taong iyon. Emotional, mental, verbal, name it. She must be crazy because despite everything, she was still holding on to this marriage. Obviously, hindi siya nito mahal and everything was not likely to change. But it was all right. Mahal naman niya ito. Her love was enough for both of them. Enough for her to live happily with him forever. 8 years ago, she wished to love him. Now, she had all the right and all the chances to love him. She didn't know why she loved him more than herself. Blamed it on her heart. Halos, hindi humihinga si Audrey habang hinihintay ang maging reaksyon ni Chino. They were having dinner and she was the one who cooked. Yun ang gusto nito. Ang siya magluto, maglinis, maglaba, at ang magkasikaso ng lahat ng pangangailangan nito. She thought it would make her miserable. But deep in her heart, she was glad she had to do those things for him. Kahit pa nga madalas ay panguuri at pamimintas ang inaabot niya mula rito. Napapitlag siya ng padaskol na binitawan nito ang mga hawak na kubyertos. This meal is the worst. Malamig pa siya ng pagkakabigkas ito sa bawat salita. Wala ka pa rin alam sa pagluluto hanggang ngayon. You're hopeless. He looked at her furiously. She couldn't stand the sight of him, not because he was angry, but because he was breathtakingly attractive despite his anger. Hindi niya maintindihan ang sarili. Bakit hindi niya magawang magalit o matakot ang totoo rito? You've been cooking for so long, yet you haven't improved, not even one bit. Mabigat ang bawat bagsak ng mga salita nito. You're getting worse by the minute. His eyes were full of contempt. He kept on bubbling angrily. Hindi nagsink in sa kanya ang mga sinabi ng lalaki. Masabalas siyang pagmasda ng mukha nito. Marami na nagbago rito sa nakalipas 3 taon. Mas naging mature na ito ngayon, but hindi nabawasan ang appeal nito. Instead, it only added to his raw magnetism. Gone was the teasing and naughty look on his face that she assumed as his trademark. Magulo pa rin na medyo malagong buhok nito. Hino sported a thin beard and mustache. Sa halip na makapangit nito ang bigote at balbas nito, nakadagdag pa ang mga iyon sa sex appeal nito. Sadyang gwapo na ito noon pa man, nauna niya itong makita. But he looked even more handsome now. Maturing suited him. His deep dark eyes that were always full of contempt only added to his manly appeal. Ang pinkish tight lips nito ay tilanagaan niya ng halik. His perfectly sculpted nose was proud and arrogant. Muling bumalik ang kanyang paningin sa mga labi nito. She remembered how those sexy lips. What the hell are you thinking?
Naglinatauhan siya mula sa pagpapantasya nang ibagsak nito ang mga kamay sa mesa. Napalingal siya sa paligid. Halata ang pagkagulat at takot sa mukha ng mga kasambahay, lalo na si Yaya Esther. She looked at Chino. Doble ng galit kanina ang nakikita niyang galit sa mukha nito ngayon. I'm sorry. Napalunok siya dala ng bikig sa kanyang lalamunan. I should be the one to know when my rage has actually gotten to you. Anito, punong-puno ng pagkayamot ang tinig. Chino, there's a grand gathering tomorrow at the El Paraiso. Mom and Dad's golden anniversary. Putol nito sa anumang kanyang sasabihin. Sa wakas, ay makakakain din ako ng totoong pagkain. Nanguuyab ang pagkakatingin nito sa kanyang mga niluto. She spent hours preparing those meals. She prepared them with so much love because they were for him. I'll pick you up tomorrow at 5. Wear your best dress, dear wife. We're gonna show the whole world how happy we are in this hell we're living in. Tila nagalagos hanggang sa kanyang kaluluwa ang mga titig nito. You can showcase your great acting skills again. Doon ka magaling, di ba? He stood up next to her. Maring hinawakan siya nito sa braso. Ipakita mo sa mundo kung gaano tayo kasaya. And I'm warning you, Audrey, don't do anything stupid or you'll regret it for the rest of your damn life. Patasakol siya nitong binitawan at iniwanan siya. Maring napakapit siya sa gilid ng mesa. Lumapit sa kanya si Yaya Esther at marahang hinagod ang kanyang likod. Okay lang ako, Yaya. Ngunitian niya ito bilang pagbibigay ng assurance. Masayang-masaya ang ambience sa buong paligid. Pulos sa kangiti ang mukha ng bawat tao nakakasalubong ni Audrey. Naroon sila ni Chino sa El Paraiso, ang tanyag ng mansyon ng mga magulang nito. Nakatayo ang mansyon sa pinakaunang bayan sa San Marcelino na ang tawag ay Konselasyon. Iyon ang pinakamayaman at pinakamaunlad na barangay sa buong San Marcelino o baka nga sa buong Zambales. Sila ni Gino ay sa Buena Vista, Kalihan pa ng galing. Si Gino na lamang ang anak ng mag-asawang Vasquez na nakatira sa Pilipinas. Ito ang bunso sa 4 na magkakapatid. Ang lahat ng kapatid nito ay may asawa na at nasa ibang bansa nakatira. Halos 1 oras din sila nagbiyahe. Isa ring maulad na bayan ng Kalihan. Hindi na nakapagtataka nga na may sinasabi rin sa lipunan ng mga nakatara doon. Ginanap ang magarbong pagdiriwang sa engrandeng hardin ng El Paraiso. Tinangalan niya ang mansyon. Animo hari iyon sa pagkakatindig. The mansion was a mixture of Spanish and American architecture. Tinatampukan ng isang napakalaking fountain ang gitna ng garden. Tila talagang pinaghandaan ng okasyon. Nagpapatalbugan ang lahat ng mga bisita sa bihis at postura, mapababae o lalaki man. Of course, not everyone had the luck to be invited to that kind of gathering. Hindi na niya matandaan kung sino-sino ang mga taong nakasalubong at bumati sa kanya. Her mind was focused solely on Gino's hand that tightly claps her own. Ilang saglit pa ay magkakasama na silang lahat sa presidential table. Siya, si Gino, ang mga magulang niya, at sina Mr. and Mrs. Vasquez. Pulos niceties at business sa kanyang naririnig na usapan ng mga kasama. Hindi pa rin binibitawan ni Gino ang kanyang kamay. Kahit hindi niya gusto ang mga ganong uri ng pagtitipon, hindi pa rin niya maiwasang matuwa. She looked forward to that kind of occasion because it was the only time that Gino showed their affection towards her. Kahit arte pa lamang iyon, labis pa rin siyang natutuwa. Maya-maya ay tumayo ang mami at dada ni Gino. Pumunta mga ito sa stage na magkahawak ang mga kamay. Kinuha ni Daddy Rod ang mikropono. Good evening, everyone. Maraming salamat sa pagdalo ninyo ngayong gabi. Before I propose a toast, gusto ko muna magpahayag ng aking damdamin. Everybody knows that this occasion is a celebration of golden anniversary. Tumikim muna ito kapag kuwan ay masuyong ngumiti sa esposa nito. Love,
was visible in his eyes. Happy anniversary. I love you so much, sweetheart. I'll never ever get tired of loving you. Mommy Ivy turned misty-eyed. She was misty-eyed too. The old couple kissed and hugged each other. Everybody was a toast to the couple. She only wanted that. She wanted that kind of love. Napatingin siya kay Gino na nakatingin din pala sa kanya. Mabilis na nag-iwas ito ng tingin. Hope filled her heart. Maaari pa rin siguro maging maayos ang kanilang pagsasama. Napatingin si Audrey kay Gino nang bahagya siya nitong tapikin sa braso. Baby, Mommy's talking to you. May kislap ng pagbabanta sa mga mata nito. Bumaling siya sa ina ni Gino at nahihiyang lumiti rito. Yes, Mom? Puno ng pagsuyo ang ngiting ibinalik nito sa kanya. Wala pa bang inaasahan naming apo, iha? Nunukso ang ngiti nito. Nag-init ang kanyang pisngi. Kasi po, hindi na niya na ituloy ang sinasabi dahil biglang sumingit ang dada ni Gino. Ang hinal mo naman, iho. Huwag mong sabihin bigo pa rin kami sa pangarap namin na magkaroon ng apo sa inyo hanggang ngayon. Tila naiilang na tumikhim si Gino, pero bago pa ito makapagsalita, ay sumabat na ang kanyang papa. Ikaw naman, kumpadre, huwag mo naman masyadong i-pressure ang mga bata. Sigurado ako, konting panahon na lamang ang kailangan nating hintayin. Hindi mo ako masisisi, kumpadre. Hindi na tayo bumabata. Kalabab lang ang tumatanda, kumpadre. Sabi pa ng kanyang papa. Nagtawanan ang mga nasa mesa. Hindi na naiwasan ang matawarin. Napatingin siya kay Gino. Nakangiti ito. Pero hindi umabot yun sa mga mata nito. She would give him anything just to see his smile back on his handsome face once again. It was priceless. Everything about him meant everything to her. Audrey, pumapayat ka yata. Naalagaan ka bang mabuti ng asawa mo? Tanong ni Mami Ivy kapag uwan. Oo nga naman, iha. Parang matamlay ka. Segunda ng kanyang mama. Napatingin siya kay Gino. Nakatingin din ito sa kanya. Nakangiti ito, but she knew very well what was behind that smile. A dangerous glint was visible in his eyes. Naramdaman niyang tinapakan nito ng mariin ang kanyang paa sa ilalim ng mesa, urging her to answer. Naasahan na niya iyon. Mula pa noon ay ganoon na ang ginagawa nito sa bawat okasyon. May nagtatanong tungkol sa estado ng kanilang pagsasama. Inaalagaan po ako magbuti ni Gino. I couldn't be happier. It seemed that I love and would love for the rest of my life. Wala na po akong mahihiling pa. It came out as a whisper. Natahimik na mga kasama nila sa mesa. Mukhang kontento naman ang mga ito sa kanyang sagot. Palihim niyang tinignan si Gino. Wala siyang mabasang ekspresyon sa mukha nito. Nalisan nito ang paa sa ibabaw ng kanyang paa. Bahagya sumakit ang kanyang paa kasi sobrang diin ng pagkakatapak nito doon. Ang totoo, hindi na naman ito kailangang gawin iyon. She would still say those words over and over. Hindi dahil iyon ang nararapat, kundi dahil iyon ang totoo. Iyon ang kanyang nararamdaman. Magkasama sina Audrey at Gino sa buong durasyon ng party. Kahit minsan, ay hindi umalis sa kanyang tabi ang kanyang asawa. At gustong-gusto naman ni Audrey iyon. Sa ganun pagkakataon lamang nito nahawakan, nayayakap at nahahalikan. Sinusulit niya ang bawat sandali ng mga ganoong pagkakataon. For him, the occasion was just a venue for her to showcase her excellent acting skills. But for her, this was the only time where she could show him how she truly felt about him. Tulad ng dati, napapansin niyang sadyang nagpapakalasing ito nang hindi nahahalata ng hinuman. Maliban sa kanya, maging ang simpleng paggalaw ng mga mata nito ay napapansin niya. Nothing about him went past her. Kung maaari lamang ihawakan niya ang kamay ng orasan upang tumigil na iyon sa pagtakbo, she wished she could hold his hand forever. She wished she could stay by his side for eternity. Marami ang lumalapit at bumabati sa kanila. Karamihan ng mga kaibigan nito at family friend. Ang ilan naman ay business associates.
He gladly introduced her to them. It was all just part of the act, of course. She felt a bit cold na mapag-isa silang dalawa. Akmang yayakapin niya ito nang lumapit sa kanila ang mga ina nila. Audrey, come with us. Anong mama niya? Ipapakilala ka namin sa mga bago naming kaibigan. Nakangiting dagdag naman ni Mami Ivy. Gusto ko ipagmalaki sa kanila ang maganda kumanugang. Bumaling siya kay Chino. Nagbabanta ang tingin nito. Pero ngumiti ito at sinabing, "Sure baby, don't worry about me." He gave her a quick smack on the lips. Nagkangitian sa isa't isa ang kanilang mga ina. Tulala pa rin siya habang nakabrasyete sa magkabilang braso ng kanyang mama at ang mami ni Chino. She was introduced to several women. Karamihan ay kaedad nito, mas matanda pa sa dalawang kinang. Pagkalipas ng ilang minuto ay nagpaalam siya saglit sa mga ito. Ang totoo ay hahanapin niya si Chino. Marahil ay nagpapakalunod ito sa alak. Palingalingan siya sa paligid na may magsalita sa kanyang likuran. Hinahanap mo ba ang asawa mo? She took her time in facing him. Kilala niya ang boses na iyon. Kahit pa, hindi na ito tingnan. It was Lucas Villamayor. Kababata niya ito at may tuturing na pinakamatalik na kaibigan. Nakita mo ba siya? Tanong niya rito. She managed to look into his eyes. I saw him a while ago, drinking herself to death. Paso yung hinagod siya nito ng tingin. You're as beautiful as ever, even though you look pale. She couldn't find the right words to say. How are you? He smiled broadly. The devastatingly devilish smile na kinababaliwan ng lahat ng mga babae. No woman ever survived this smile except her. Katulad pa rin ng dati, matabang ng ngumiti. Napayuko siya sa tinura nito. Nang magangat siya ng tingin dito, she had a genuine smile for him. You look good. Muli itong ngumisi. Yeah, but that's not enough for you. She felt uneasy. Lucas, I know. Tumatawang putol nito sa kanya. I'm just kidding. Inalahad dito ang kamay sa kanya. Come on, let's dance. Nagkaatubili. Tinitigan niya ang kalahad ang kamay nito. Hindi yun ang unang beses na mahawakan niya ang kamay nito. They had been friends for the longest time. Magsasayaw lamang tayo. Please, for all time's sake. Nakikiusap ang tingin nito. She put her hand on his. Tila siya nakaramdam ng kapanatagan na maglapat ang kanilang mga kamay. Ilang taon na nakakalipas since they last held each other's hand like that. She felt a familiar calmness. Ang init at dulot ng kamay nito ay tilabal sa mga mahapula sa buo niyang pagkatao. Para na niya itong kapatid. Well, on her part, yun ang kanyang nararamdaman. Wala siyang ibang pinagkakatiwalaan, gaya ng pagtitiwala niya rito. Sa halip na pumunta sa dance floor, nanatili lamang silang nakatayo roon. Habang magkahawak kamay, You can tell me all about it, Odd. Anito kapag kuwan. She saw fondness in his beautiful brown eyes. Odd. Ang palayo nito sa kanya. Walang ibang tumatawag sa kanya ng ganoon, kundi ito lamang. Magsasalita na sana siya nang marinig ang boses sa Gino. Audrey. Gulat na binawi niya ang kamay at agad na lumingon kay Chino. She saw fire in his eyes. Hindi rin niya alam kung paano nalapit dito. Vasquez. Usal ni Lucas. Naglakad palapit sa kanila ang kanyang asawa, Villamayor. Nagsukatan ng tingin ang dalawang lalaki. Walang sino man ang nag-iwas ng tingin. Hindi naman niya alam kung paano magre-react nang hindi nakakakuha ng atensyon. Gino, we were just... I'm not asking for your explanation, Audrey. Hindi tumitingin sa kanyang wika nito. You have a nice, sweet way of talking to your wife, Vasquez. Naniningkit ang mga matang sabi ni Lucas. Wala kang pakialam kung paano ko kausapin ang asawa ko. Kitang-kita sa mukha ni Gino ang labis na pagpipigil ng galit ito. At tama sinasabi mo, Villamayor, wife,
my wife. Might as well get your own wife. Parang hindi ka din nakikiapid pa sa asawa na may asawa. Napasinghap siya sa direktang akusasyon na pinakawala ni Gino. Nagpalipat-lipat ang tingin niya sa dalawang lalaki kapag kuwan ay luminga siya sa paligid. Nakahinga siya ng maluwag na makita. Hindi man sila nakakuha ng atensyon. It seemed like everybody was minding their own business. Magsasalita sana siya, pero naunahan siya ni Lucas. Oh, don't be jealous, Vasquez. Audrey and I were just catching up for old time's sake. Nanguuyab ang ngiti pinakawalan nito. Tila ba tubang-tuwa ito sa nakikitang pagkatagis ng bagang ng kanyang asawa. We have a great past after all. Hindi naman siguro masama kung mag-uusap kami. Literal na napigil niya ang kanyang hininga habang hinihintay ang sagot ni Chino. Well then, I hope you had a great time catching up. Malamig ang boses sa sabi ni Chino. Yeah, absolutely. Ani Lucas, na hindi pa rin nawawala ng kakalokang ngiti sa mga labi. Kahit kailan talaga, ay walang pinangingilagan ito. Lucas always had a teasing personality. Good, ani Gino. Hindi lamang ang tinig nito ang kasilamig ng yelo, kundi magyamang mata nito. I'm afraid you have to continue catching up some other time. Kailangan na namin umuwi. Agad siya nitong hinawakan sa palapulsuhan at hinila palabas ang El Paraiso. Isang nagkapamanhing tingin ang iniwan niya kay Lucas. Di ba tayo magkapaalam, Gino? Lakas loob niyang tanong. Nakapagpaalam na ako. Hindi mo lang napansin dahil masyado kang abala sa pakikipag-flirt kay Villamayor. Padaskulay panasok siya nito sa loob ng kotse bago ito lumigid sa driver's seat. Lucas and I are just friends. Gino, wala akong pakialam. Nag-aalab ang mga mata nito nang tumingin sa kanya. Pinisil nito ang magkabila niyang balikat. Naamoy niya ang alak sa hininga nito. Tila rin siya malalasing na bigla siyang nidugin nito sa balikat. How dare you to do this to us? Hindi ka na nahiya sa mami at daddy ko. Tila madudurog ang kanyang buto sa braso at balikat sa higpit na pagkakahawak nito. And you're doing this within my sight. Alam mo wala kami ginagawang masama ni Lucas. Nag-uusap lang kami. Katwiran niya kahit alam niyang hindi magandang ideya iyon. He never accepted an explanation from her. Talking while holding hands? Umismid ito. Not that I care, but you know, it's my name you're destroying. Nakikita niya sa mga mata nito ang labis sa pagkamuhi sa kanya. Yun ang dahilan kung bakit madalas ay hindi niya magawang tumingin ng diretsyo sa mga mata nito. Ayaw niyang makita sa mga iyon ang katotohanan. Sa kabila ng 3 taon na pagsisilbi niya rito, wala pa rin itong nadarama sa kanya ni katiting na pagmamahal. Parang dinudurog ang kanyang puso sa napakasakit na katotohanan iyon. The big problem was, she still had to look into his eyes as if her very life depended on it. Kay Gino, nakadepende ang buo niyang pagkatao. She existed because of him. Binitawan siya nito. Namasa ang mga pisngi niya sa luha. Umiyak na pala siya, hindi niya namamalayan. He murmured something. Hindi na niya kaanong maintindihan. Muli tila guning-guning nakita na naman niya ang tila remorse sa mga mata nito. Pero agad din iyong nawala. It must be her imagination. Dali-daling pinahidi ang kanyang luha. Ito naman ay pinaharurot na ang kotse at hindi na nagsalita pa sa buong biyahe. She felt cold and empty. Hindi na maiwasang magbalik tanaw sa nakaraan sa totoong dahilan ng pagkamuhi nito sa kanya. Umurong ka na sa kasal. Sabihin mo ayaw mo magpakasal sa akin dahil hindi mo ako mahal. Yun naman talaga ang totoo, di ba? Puno ng pagsusumamo ang mga mata at tinig ni Gino habang nakikiusap ito sa kanya. Napalunok si Audrey bago sumagot. Hindi ko kayang suwayin ng mga parents ko. Gino, ang totoo, sadyang nangingibabaw ang pag-ibig niya rito at ang kagustuhan niya maikasal sila. That's bullshit. Puno ng galit at frustration ang anyo nito. You don't love me. I don't love you. What's the use of this marriage?
May sakit na bumalati sa kanyang dibdib. Gusto niya magprotesta sa mga sinabi nito. Pero alam naman niya, lalo lamang nito yung ikagagalit. Alam mo, may fiancé ako, si Christine. Hindi niya alam kung saan siya kumuha ng tapang upang sagutin at tingnan ito ng diretso sa mga mata. I can't defy my parents. I can't let them down. Gaya mo na nagmamahal, ay mahal ko rin sila. Can you let your parents down? Nakipagsukotan nito ng tingin sa kanya. Puno ng puot at pagkamuhi ang mga mata nito. I am not marrying you. Matigas itong sabi bago siya iniwan. He did everything to stop the wedding. Pero hindi ito nagtagumpay. Dahil mga magulang pa rin nito ang nasunod, kaya naikasal silang dalawa. Nilunod dito ang sarili sa alkohol sa unang linggo ng kanilang pagsasama. Lalong lumala iyon ang mabalitaan nito. Namatay ang ex-girlfriend nito ang si Christine sa isang car accident. Ang kumalat na balita ay nagsuicide daw ang babae dahil sa pagpapakasal ni Gino sa kanya. He was devastated because of what happened at alam niyang siya sinisisi nito sa nangyari sa pinakamamahal nitong nobya. Dahil doon ay palagi itong umuwi na gumagapang sa kalasingan pero may lakas pa rin itong sumbatan at saktan siya. The first month of their marriage were hell, just as he promised. Lalo na sa mga panahong hindi nito kayang kontrolin ang labis sa galit. Isang 2:00 sa madaling araw ay umuwi ito na lasing. Sinalubong nito sa pintuan. Gino, tinangka niya itong hawakan pero tinabig nito ang kanyang kamay. My dear wife, you don't need to act like a good caring wife. Nobody's watching. Slurred na sabi nito. Pasuri na lumakad ito at tila matutumba. Kaya pilit na dinaluhan niya ito. Pero dahil higit na malaki at pabigat ito kaysa sa kanya, hindi rin niya kayang alalayan ito. Sabay silang bumagsak sa carpet. Halos mapaigig siya sa tindi ng bigat nito. Nasa ilalim siya nito. At kahit anong tulak niya ang gawin, ay hindi ito tuminag. Suddenly, she felt him kissing her neck. Itinulak niya ito, pero hindi pa rin ito natinag. Gino, please. Please, what? Sinabunutan siya nito upang mapatingin siya rito. You are my wife. Kaya may karapatan ako gawin ito sa'yo. Maransin itong hinakan. It was a kiss meant to punish. It had no gentleness in it. Maya-maya pa nalasahan niya ang sarili niyang dugo sa mga labi. Gino, maawa ka. Bumukal ang mga luha niya sa mga mata. Mismit ito. You're really a good actress. There's no use to me. I bought you. No, my parents bought you for me. Dahil mukha kang pera. You want my money, right? Well, now you've got it. Hindi totoo iyan, Gino. Her tears started to fall. Tumigas ang anyo nito. Mukha kang pera. You're a first-class gold digger. Audrey Sandoval. At pasibasib na halikan siya nito. She used all her might and force to push him away. Tila na naman ito inaasahan ang kanyang ginawang pagtulak, kaya na-outbalance ito. She hurriedly stood up. Ang tangka ay tumakbo papanig sa kanyang kwarto. Pero hindi pa siya nakakadalawang hakbang, ay hinila siya nito sa paa. She fell down on the carpet. Impit siyang napasigaw. Nang punitin nito ang kanyang pajama top. Gino, no, please. Pero tila ito bingi sa kanyang pakiusap. Sunod na pinunit ito ay ang pajama bottom niya. Pilit na nagmulat ng laban siya. Sumisipa, nangangalmot. Pero sadyang malakas ito. Sa huli, ay nawalan siya ng lakas na manlaban. This is what you want, so why fight it? He took off his own clothes. He started to explore her body. After a while, her tears fell down her cheeks. Nakakalokong ngumiti pa ito na makita ang kanyang pagluha. You're really a good actress. Why don't you fake a sub as well? After a while, he stood up and left her. Gaya ng mga naunang paggamit ito sa kanya, wala rin kahalong pagmamahal o emosyon ang katatapos lang na magitan sa kanila. Her tears continued to fall. Inihimpil ni Gino ang sasakyan sa harap ng bahay nila.
Pumaling siya kay Audrey at nakita, nakapikit ito. Nakatulog na pala ito sa biyahe. Napakunot no siya na makita. May buti lang luhang pumatak mula sa kaliwang mata nito. Crying in her sleep? Why? He suddenly felt guilty. Tila may sariling pag-iisip ang kanyang kamay dahil dahan-dahang umangat iyon at pinahid ang mga luha nito. He also couldn't help but touch her soft face. Hindi na niya nagawa pang ilayo ang paningin dito. She looked enchanting and vulnerable in her sleep, like a baby that needed to be taken care of. A strange emotion suddenly enveloped him. Well, this was not really strange to him. He had felt this way for her in the past. What was she dreaming about? Was she having a nightmare? Was that why she was crying? Wait, why did he even care? Tila napasong bilawin niya ang kanyang mga kamay. He was supposed to be angry at her. Hindi pwedeng lumambot ang puso niya dahil lamang sa nakakaawang nitong anyo. Mapanin lang ang mukha nito. She was a scheming gold digger. Bakit hindi ito tumutol sa kanilang arranged marriage? She even looked like she willingly agreed to their parents' plan. Ano pa bang ibang magiging dahilan ng pagpahig nito kundi ang pera ng kanilang pamilya? Oo nga, at hindi naman ito mahirap, pero higit silang mayaman at makapangyarihan ng kanilang pamilya. Pero tumitingnan niya ang mga mata nito. Tila yung nagbabadya ng iba pang dahilan. Kung ano man iyon, ay ayaw na niyang alamin pa. Ipinilig niya ang kanyang ulo upang paalisin ang ibang bagay na pumasok sa isipan. Focus, Gino. Focus. Don't be fooled by her. Binuksan niya ang pinto ng kotse at umibis. Sinadya niyang pabalyang isara ang pinto upang magising si Audrey. Naalimpungatan si Audrey na maramdaman niya ang malakas sa pagsara ng pinto ng kotse. Dumilad siya at nakita si Gino. Papasok na sa loob ng bahay nila. Basa pa rin ng luha ang kanyang mga pisngi. Agad na pinahid niya ang kanyang mga luha at sumunod sa kanyang asawa. 4:00 na madaling araw, kaya siguradong tulog pa ang mga kasambahay. Narinig niya, may bahagyang ingin na nagmumula sa bar. Nagtungo siya roon. At gaya ng kanyang inaasahan, naroon si Gino at nagpapakalunod na naman sa alak. Nagkasya na lamang siya sa pagmamasid dito. He looked like a total mess. Nakasubsob ang mukha nito sa counter. Wala na rin sa tamang lugar ang necktie nito. Gayon din ang suit nito. His untamed hair even looked messier. Her heart went out to him. It always did. Hindi na napigilan ang kanyang sarili at nalapitan ito. She could see half of his face. He looked so peaceful and serene. He was so near, yet so far. Gusto niyang haplusin ang mukha nito, pero nangangamba naman siya baka magising ito. Hindi niya alam kung gaano nito katagal na tinitigan. As if in a trance, she raised her hand to touch him, but he suddenly woke up. Nahigit niya ang kanyang hininga at ibinaba ang kanyang kamay sa tagiliran. She swallowed the lump on her throat. Matamang siyang tinitigan ito. As usual, there was hate in his eyes. Napamulat siya nang hawakan siya nito sa baba at perasahan siyang patingalain dito. I'm glad. Tama yan. Matakot ka. That's the least you can do for trapping me into this marriage. Pagkatapos ay tinulak siya nito at pasuri-suri na naglakad palayo. Stupid as it seemed, nagmamadali. Sinundan niya ito. Nag-aalala siya na baka mahulog ito sa hagdan. Gino! Napatakbo siya rito upang daluhan ito na makita. Tama nga ang kanyang hinala. Ginamit niya ang kanyang lahat ng lakas upang bahatin ito pataas sa kanilang bedroom. Akmang ihiga na niya ito sa kama nang bigla siya nitong hilahin. She fell on top of him. She looked into his eyes and saw fire in them. Pero hindi ito katulad ng apoy na palagi niyang nakikita sa mga mata nito. It was something like hunger. Kinabig siya nito sa batok at hinalikan. She froze. It was the first time he kissed her without any trace of violence or urgency. She couldn't react properly because of the shattering kiss.
He kissed her passionately, coaxing her to respond. At ganoon nga ang kanyang ginawa. Slowly, hesitantly, she answered his kisses. She felt his hands all over her. They were both fully clothed, but she felt like she was burning. She could feel his intense heat. Hindi na niya halos na malayang nagawa nito, tanggalin ang kanyang suot na gown. Meanwhile, her hand frantically unbuttoned his top. She continued to undress him as he explored her body. He buried his face against her chest. She had never felt that kind of hunger before. Noon lamang nangyari ang ganun sa kanya. In their 3 years of marriage, hindi pa nito ginawa sa kanya ang ganoon. Muli na namang tumulo ang kanyang mga luha. Dahil sa walang kahulilip na kaligayahan, nakauna nito sa kanyang dibdib. Isa itong pangarap sa kanya na nagkatotoo. Muli na namang tumulo ang kanyang mga luha, pero nakangiti siya. Now she believed that love really made people go crazy. She felt him move and murmur something. Bigbitin na pagkakayakap nito sa kanya. Hinagod-hagod niya ang buhok nito na matigilan siya. Christine, Christine. Umuungol itong sambit. I'm sorry, Christine. She cried even harder. Tila siya nabingi sa mga narinig. Ang akala nitong kaulayo na babae ay si Christine. Bumangon siya. She couldn't control the sobs. Binalot niya ang kanyang katawan ng kumot. Her hopes were crushed. Her dream shattered. Tila siya boteng nabasag na, ay dinurog pa ng pinong-pino pagkatapos. Muli nitong binanggit ang paulit-ulit ang pangalan ng dating kasintahan. Hindi na niya iyon nakayanan. Tumakbo siya palabas ng veranda. Sumubsob siya sa couch doon at umiyak na umiyak. Loving Gino was really painful. Sa loob ng napakahabang panahon, wala siyang ibang minahal kundi ito lamang. Kasalanan ba niya kung umibig si Rito? Marahil ay isang kasalanan nga iyon. Kasalanan niya dahil hinayaan niya kanyang sarili mahulog dito. Since she met him, she lost her identity. His existence became her existence. It wasn't his fault. It was hers. Ipinagpilitan niya ang kanyang sarili rito. Hindi na tinanggap ang katotohanan that some things were not meant to be. The two of them were not meant to be, but she defied fate. Tama lamang iyon sa kanya. She deserved it. Napatingala siya sa langit. Halos, hindi na niya maanin nagpamang bituin dahil hilam sa luha ang kanyang mga mata. Nagising si Gino sa silaw ng liwanag. Pagmulat niya ng mga mata, nakita niya ang bukas ng veranda. The sunlight filtered past the open door. Nasa puno niya ang kanyang ulo nang biglang kumirot iyon. Akma siyang babangon sa kama na mapansin. Wala siyang suot na kahit ano. Tumayo siya at nagalungkat ang damit sa closet. Nang makakita ng boxer shorts ay agad ay sinuot iyon. Then he slowly walked towards the veranda. Dire-diretso siya sa barandilya at kumapit doon. Pinikit niya ang kanyang mga mata and felt a mixture of heat and cold. Lamig na dulot ang hangin at initahtid ang sikat ng araw. It had been so long since he had a chance to do this, ever since he got married. Nahaluan ng bahagyang iritasyon ang kanyang nararamdaman. Nag-iba siya ng posisyon at sumandal sa barandilya. Natigilan siya sa nakita. Audrey lay on the wooden couch. Mukhang himbing na himbing ito sa pagtulog. Napakunot na siya nang mapansin ang itsura nito. A bedsheet was wrapped around her body. He doubted whether she wore anything underneath. May nangyari ba sa kanila nakaraang gabi? As if in a trance, he walked towards her. Tumalong po siya sa harapan nito. Napakapayapa nito sa kanyang pagtulog. Hindi na napigilan ang sarili at hinawin niya ang ilang strand ng buhok na ligaw sa maganda nitong mukha. She possessed the most innocent face he had ever seen in his whole life. Her lips were as red as the petals of rose. Hindi niya naiwasang maalaala noong unang beses na itong makita. She was in the middle of a gathering.
with her outstanding looks. It was impossible for him not to notice her. The first time their eyes met, he felt something awkward. Ito naman ang nauna na nagbaba ng paningin. Hindi na ulit niya ito nakita ng gabing iyon. Nagbigay yun sa kanya ng bahagyang panghihinayang. At their next meeting, he had the chance to kiss her hand. He had that awkward feeling again. He was sure it wasn't attraction he felt because he had Christine at that time. Hindi rin niya alam bakit hindi niya nakalimutan ang pangyayaring iyon. They were introduced to each other by his parents. He was so surprised to see her again, but he managed not to show his feelings. "Nice to meet you, Señorita Audrey." He took her hand and kissed it. He felt so awkward again. This time, talagang ayaw niyang limiin kung ano iyon. Bigla nitong hinila ang kamay nito. Sa labis niyang pagtataka, tila may bahagi ng kanyang pagkatao ang nais tumutol. Pero nakatingin na masama si Christine kay Audrey, kaya nagkibit balikat na lang siya. At sa halip, ay kinuha niya ang kamay ng kanyang girlfriend. Nang magangat siya ng tingin kay Audrey, minabanag siyang kakaibang emosyon doon. Something like hurt. Bago pa niya mataya kung ano iyon, inakay na ito ng mama nito at ng kanyang mami palayo. Nagkasya na lamang siya sa pagtanong rito habang ito ay papalayo. Nahiling niyang sana ay lumingon ito. Pero bago pa yun mangyari, ay kinabig siya ng kasintahan at mariing hinagkan sa mga labi. Hinaplos niya ang buhok ni Audrey. Lahat ng bahagi ng mukha at ugali nito ay nagsisimigaw ng kainosentihan. Agad niyang binawi ang kanyang kamay. She was far from being innocent. Her beautiful and innocent face was very deceptive. Bahagyang gumalaw ito dahilan upang bumaba ang tapin nitong kumot, exposing part of her bare breast. Galit at frustration, desire, sabay-sabay niyang naramdaman iyon. Sa kabila ng kanyang galit, hindi rin niya napigil ang kanyang sariling katawan. The desire he felt for her was so overpowering. Tulad na lamang ng nararamdaman niya ngayon. The desire to kiss her was almost painful. She moved again. This time, talagang bumaba na ng gusto ang kumot na nakatapi rito, exposing her whole breast. He groaned inwardly. Hinawakan niya ang kumot upang itaas iyon. Sa bahaging iyon ito nagmulat ang mga mata. Agad na binatawan niya ang kumot. Naklot ang kumot. Sumiksik ito sa dulo ng couch. Isa pa iyon, sa mga labis na kinagagalit niya rito. Palaging punong-puno ng kalituhan ang mga mata nito at tila hindi nito malaman kung ano ang sasabihin. Tila namamagaran ang mga mata nito. Did she cry last night? Pero ano ba ang kanyang pakialam dito? Umiyak man ito ng umiyak ng isang drum. Heck, he couldn't get all soft-hearted with this woman. Not now. Not ever. Don't you know what time is it? Nanabagsik niya ang kanyang tinig at mukha. Tila naman, hindi ito makaapuhap ng sasabihin. Oras na para maghanda ka ng almusal. Oras na para gawin mo mga dapat mong gawin. Kasinghal niyang sabi rito upang mapagtakpan ang mga damdamin na bumangon sa kanyang puso. Tila natauhang napatayo ito. Halos lumipad ito papasok sa loob ng kwarto. Naiwan siyang natitigilan. 2 months later, napakapit na mariin si Audrey sa balostra ng hagdanan. Nahihilo siya at tila hinahalukay ang kanyang sikmura. Binitiwan niya ang hawak na pamunas at tumakbo patungo sa banyo. Muntik pa niyang mabunggo si Aya Esther na papasok naman sa sala. Paluhod na sumubsob siya sa toilet bowl upang doon nagduduwal. Kape lamang ang kanyang inalmusal, kaya mahirap na harap siyang sumuka. Maasim ang kanyang panlasa. Lang saglitin siyang nakalupasay. Bago siya dahan-dahang tumayo, lumapit siya sa lababo at nagmumog at siya ay naghilamos. Kapag kuwanin kumuha siya ng towel at nagpuna sa mukha. Paglabas niya ng banyo ay nasa lubong niya si Aya Esther. Ano nangyari? Audrey, tanong nito. Nahilo po ako, Yaya. Sagot niya. Ayos ka na ba? Sinalat ito ang kanyang noo.
Naduwal po ako. Hindi ko nga po alam kung bakit. Bigla na lamang ako nakaramdam ng pagkahilo at pagkaduwal. Saglit na napaisip ito. Ano bang kinain mo? Umiling siya. Minom lamang po ako ng kape. Nahilo at nagduwal ka ng ganito kaaga? Tumikhim ito at tumingin ng diretso sa kanyang mata. Dumating na ba ang buwan ng dalaw mo, iha? Natigilan siya. Kung iisipin, hindi pa nga siya nireregla. In fact, her period was 2 weeks late. Could it be possible that happiness began to fill her heart? Kung totoo nga nagdadalang tao siya, isa yung napakagandang balita. She went to the sala and picked up the phone. She was going to call her mother. Malayo pa ang sasakyan ni Gino ay kanya nang tanaw ang mga sasakyan na nakaparada sa labas ng kanilang bahay. Inahimpil niya ang black Subaru niya sa likod ng gray Hummer H2 ng kanyang mga magulang. Pagkaibis niya ng sasakyan, ay tuloy-tuloy siyang pumasok sa loob ng bahay. Agad naman siyang sinalubong ng kanyang ina. Napakunot noon siya. Ano ang ginagawa ng kanyang ina sa kanilang bahay? Gabing-gabi na. Lalo siyang naguluhan na makita rin sa sala ang kanyang daddy, maging ang mama at papa ni Audrey. May problema ba? Tanong niya, addressing no one in particular. Nakayuko si Audrey. Tila sinasadya nitong huwag siyang tingnan. Nilapitan siya ng kanyang mama at mahigpit na hinawakan ng kanyang kamay. Iho, tila sadyang ibiniti nito kung ano mang dapat sabihin sa kanya. Ma'am, Dad, hindi ko maintindihan. Your wife is pregnant, his mom said, cutting him off. He froze as realization dawned upon him. Gulat siyang napatingin kay Audrey. Nakatingin din ito sa kanya. Ang mga mata nito ay puno ng pangamba. You've made me the happiest old man in the world, son. Anang papa ni Audrey. Tumayo ito at nayakap siya. Huwag mo namang suluhin ang kasiyahan, kumpadre. Kami rin ay maligayang maligaya. Pakli ng kanyang ama. Congratulations, iho. Bati ng mama ni Audrey. Tulala pa rin siya at hindi makahuma sa mga nangyayari. Kahit nang hilahin siya ng kanyang mama, papunta ng komedor, ay hindi pa rin niya alam kung paano magre-react. Everybody was so happy and excited and they couldn't do anything but go with the flow. Maraming pagkain ang nakahanda sa mesa. Magkatabi silang dalawa ni Audrey, pero hindi sila nag-uusap. Tila naman hindi inapansin na kanyang mga magulang na abalang-abala sa pag-uusap. Pagkatapos kumain, ay lumipat sila sa entertainment room. Napagpasyahan ng mga magulang nila na sa bahay na nila magpalipas ng gabi. And that only meant he could not sleep in the library tonight. Nauna na magpaalam si Audrey. Naakit na sa kanilang silid. Agad naman pinayagan niya ito dahil sa kalagayan nito. Bawal daw mapuyat ang mga buntis. Maya-maya pa, ay pamanik na rin ang kanilang mga magulang at in-laws. Ilang saglit pa ay pagpasyahan na rin niyang umakyat. He slowly opened the door of the master's bedroom. Pagpasok niya, nakita niyang nakahiga na sa kama si Audrey. Nakatagil dito sa pinto, kaya hindi nito nakita ang kanyang pagpasok. Nakukumot ito hanggang lieg. Tulog nito marahil. Hindi pa rin niya alam kung anong sasabihin. Hindi niya alam kung ano bang dapat maging reaksyon niya sa kalamang magiging tatay na siya. He was going to have a child with his unwanted wife. Gayunman, nakaramdam siya ng kaligayahan sa kalamang magiging tatay na siya. He couldn't believe that it would be possible to be happy and confused at the same time. Ngayon may anak na sila. Makatwiran tabang kamuhian niya si Audrey. Ditong lito siya. Nagpalit siya ng damit paligo at bitbit ang towel. Ay nagtungong sa swimming pool. Nagdive siya sa tubig at pabalik-balik na lumangoy. He tried so hard to tire himself out, but to no avail. Nang umahon siya sa tubig, ay malabo pa rin ang kanyang pag-iisip. Ayaw niyang i-assess ang mga nararamdaman niya dahil siya natatakot sa maaari niya matuklasan. Nagpunan siya ng katawan at maling bumalik sa loob ng kabahayan.
Natigilan siya na makita ang kanyang mami na nakaupo sa sala. Hindi ka makatulog? Tanong nito sa kanya. Marami lang ako iniisip, ma'am. Useless na magsinungaling siya rito. Si Audrey ba? Hindi niya alam kung paano sasagutin ang tanong nito. He remained silent and sat on the carpeted floor. Natutuwa talaga ako, iho, at magkakaanak na kayong dalawa ni Audrey. His mother sighed. Alam ko, di mo magawang tanggapin sa sarili mo si Audrey bilang asawa. Alam ko rin, galit ka sa ginawa namin pagpilit sa'yo ng daddy mo. Napakasalan siya. Ma'am, let's not talk about it. We wanted to avoid the topic. We have to talk about this once and for all. Marami kaming dahilan sinabi sa'yo ng daddy mo. We threatened to disinherit you. We told you, we're going to lose this house na matagal mo nang pinapangarap. Tinakot ka rin namin to ruin the life of your ex-girlfriend. Marasa umiling siya. Mami, please, ayoko magalit kayo sa akin. Ayoko pag-usapan ang nakaraan o ang kahit ano may kinalaman kay Christine. Wala na siya, so it's no use. Pigil na pigil niya ang pag-alpas ng galit. Pero dapat mo itong marinig. Hindi na kayang pasubalian ang pakiusap sa mga mata nito. He loved her so much, he wouldn't hurt her. Gusto niya magsalita, pero hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Walang kinalaman si Audrey sa nangyaring kasalan. Kami ng daddy mo at ang kanyang mga magulang ang nagplano ng lahat. She looked straight into his eyes. Ayoko na sanang sabihin pa ito sa'yo, but kailangan mo malaman ang katotohanan. Oo, at lasing si Christine na mamatay siya sa car accident. Lasing siya, pero hindi dahil sa naguluksa sa'yo sa ginawa mong pagpapakasal sa ibang babae. Lasing siya dahil siya nagdiriwang sa tagumpay ng annulment case ng kanyang lover. His face grew pale. Ma'am, if you're telling this just to... Her lover was Anton Despero. Tila bang sumabog iyon sa kanyang harapan. His uncle Anton was Christine's lover? He shook his head in disbelief. Yes, son. Anton was your father's third cousin. He was with Christine in that accident. Pinalabas lamang ng kanyang pamilya na nawala ng preno ang kanilang sasakyan. Pero ang totoo ay pareho silang lasing na lasing. Hindi nakalabas ang balitang ito dahil solusyonan ng pera ang anumang maaaring lumabas sa balita. Malalaman mo kung nagsisinungaling ako. Hinawakan nito ang kanyang kamay. She was having a relationship with Anton while she was still with you. Matagal na naming alam ng papa mo kung anong uri ng pagkatao meron siya. Nakita naming seryoso ka sa kanya. Kaya nagdesisyon kaming ipakasal ka kay Audrey. Kahit alam namin ng papa mo na ayaw mo nang dinidiktahan, ipinilit pa rin namin sa'yo kapag papakasal kay Audrey. At hindi iyon dahil sa merging ng mga negosyo ng ating pamilya. I chose her for you, not just because she's beautiful, rich, and educated, but because she also loves you. He literally stopped breathing. Did he hear it right? Unang kita ko pa lamang kay Audrey, alam ko na, mabuti siyang babae. Binigyan mo lang sana siya ng pagkakataon, ang sarili mo, na kalalanin siya. Sigurado magugustuhan mo siya. Walang dudang matututuhan mo siyang mahalin. His mother paused and smiled na tila ba may nalaalang nakakatawa. She loves you. Maswerte ka at siya ang asawa mo. Audrey slowly opened her eyes. Pumapasok na ang sikat ng araw sa pinto ng veranda. Tinignan niya ang alarm clock sa bedside table. It was already 6 in the morning. Bumaling siya sa kaliwa at nakita natutulog pa si Gino. Mahigit 4 na buwan na ang kanyang dinadala sa kanyang sinapupunan. Mula nang siya ay mabuntis, nagkaroon ng bahagyang pagbabago ang kanilang pagsasama mag-asawa. Medyo nagmelo si Gino. Tinatrato na siya ng ayos, hindi katulad doon. Hindi na siya nito sinisinghalan, pinagsasalitaan ng masasakit. Hindi na rin siya inuutusan ng kung ano-ano. Pero iyon,
At dahil bihira na lamang siya nitong kausapin, minsan ay naiisip niya, mas mabuti pa ang dati. Kahit palagi itong galit, ay kinakausap naman siya nito. Gayunman, labis siyang natutuwa dahil hindi niya nakikita ang pagkamuhi sa mga mata nito. Yes, there was still no emotion, but at least, the hate was gone. At para sa kanya, magandang senyalis na iyon. Bumangon siya at nagsimulang ihanda ang mga gagamitin ng asawa sa pagpasok sa opisina. Gino worked as the head engineer of the construction firm that was owned by his father. Pagkatapos ihanda ang mga isusuot nito, bumaba na siya upang asikasuhin ang agahan nito. Pagdilat ni Gino, ay agad na lumipat ang kanyang tingin sa kanan. Wala na si Audrey sa kanyang tabi. Mabilis siyang bumangon at tatagilan na makita na yung nakasabit na ang kanyang damit na isusuot. Plansyadong-plansyado. Maging ang sapatos, medyas, at underwear ay nakahanda na rin. Walang duda, pagpasok niya sa banyo, ay handa na rin ang tub. Umupo siya sa kama. Ganoon na si Audrey, noon pa man. Hindi lang niya pansin, abala siya sa pag-iisip kung paano sasaktan ang damdamin nito, kung paano ito pahihirapan, at kung paano ito gagantihan sa kasalanan hindi naman pala nito ginawa. While he was busy making her life a living hell, she was busy taking care of him, pampering him, and attending to him. He suddenly had a lump in his throat. Pumasok na siya sa banyo at naligo. Pagkabihis, ay agad siyang bumaba. Natigilan siya sa pintuan ng kusina na may marinig siyang nagtatawanan. Kabilang sa mga iyon si Audrey. Her laughter was like a music to his ears. Saglit siyang nakinig sa pinag-uusapan ng mga ito. Kausap ni Audrey ang mga kasambahay nila. Ala, talaga namang kasarap na rin, ma'am. Kaswerte talaga ni Sir Ano mang ludring, ang kanilang hardinero. Tumawa ulit si Audrey. Mang ludring, kahit naman po hindi niyo sabihin iyan, papakainin ko pa rin kayo ng luto ko. Ay oo nga naman, Mang Ludring, kayo talaga, basta pagkain. Pakil ng isa sa mga kasambahay. Ali, totoo lamang ang sinasabi ko, masarap talaga. Sige na Manong Ludring, naniniwala na ako sa iyo. Matatawang sabi ni Audrey. Nagkatawanan ang lahat sa kusina. Nang siya'y sumilip, he saw happiness in his wife's lovely face. Hindi makikita anong kung ano mapagkailang o arte roon. She seemed so used being with them. Hindi na magawang alisin ang kanyang tingin sa maganda nitong mukha. Nagulantang pa siya na may magsalita sa kanyang likuran. Maganda siya, hindi ba? Si Aya Esther iyon. Dahan-dahan siya umatras at sumandal sa dingding. Mahal siya ng lahat dito sa bahay. At iyon, at dahil mahal din niya kaming lahat. Napakabait na bata ng napakasawa mo, iho. Napakalaki ng kanyang puso na kahit sino ay maaaring pumasok. Bumuntong hininga ito. Para siyang anghel na dumating dito sa bahay. Hindi ko naintindihan kung bakit noon iba ang trato mo sa kanya. Pero maligayang-maligaya ako na sa wakas at pinapahalagahan mo na siya ngayon. He saw tears in the old woman's eyes. He too wanted to cry. Muli siyang sumilip sa kusina. Audrey was still smiling. Iting kayang pumawi sa anumang sakit at lungkot. Iting hindi niya kailanman nakita sa mga labi nito tuwing siya ang kaharap nito. Why hadn't he seen how lucky he was? Oh, Gino, napatawag ka yata. Mas lalong lumala ang anxiety at pag-atubili ni Gino na marinig ang boses ng kanyang mama sa kabilang linya. Wala kasi siyang maisip na pwede niyang pagtanungan. Kaya naman, nilakasan na niya ang kanyang loob. Don't be such a coward, Gino. What do pregnant women likes? Ano, iho? Malakas sa bigkas sa kanyang mama sa kabilang linya. Hindi kita maintindihan. Linapin mo nga sinasabi mo. He chuckled. Sorry, ma. Gusto ko lang malaman kung ano ba ang gusto ng mga buntis sa babae. Oh goodness. Akala ko naman kung ano na. Well, the usual. Natawa na ng tuluyan si Gino habang kinakamot ng kanyang batok.
His mother wasn't being helpful. "Ma, I don't know. The usual thing pregnant women likes. That's why I'm asking you." "Hay, oo nga naman. Well, maaasim kalimitan ang gusto ng mga buntis. Mangga." Mabilis ang sinulat ni Chino ang sinabi ng kanyang mama. "Ano pa?" "Well, you better ask Audrey what she likes. Kung ano kanyang pinaglihihan. Pasalamat ka nga at hindi ikaw ang pinaglilinhan niya. Kung hindi ka gugustuhin makita at makatabi ng asawa mo. Well, even when he was evil to her, she still likes to see him." Mapait niyang naisip. "Sige na ma, tatanungin ko na lang si Audrey." "Okay iho." Nang maibaba ang telepono at muli mapag-isa sa katahimikan ng office niya, ay maplos na naman sa kanyang puso ang kakaibang pakiramdam na para ba may kung anong pumupuno sa kanyang dibdib. Nagsimula niyang maramdaman iyon na malaman niyang buntis si Audrey. It was new to him, but he liked it. He is truly going to be a father. Sunod-sunod sa pagpatak ang mga luha ni Audrey. Kahit anong kanyang pigil, ay ayaw tumigil niyon. Nagalakad siya palabas ng ospital. She went to her prenatal checkup alone. Hindi siya nasamahan ni Chino dahil may importante itong inasikaso. Isa pa, bigla na kanyang check-up na iyon. Her doctor called her up this morning and set an appointment. Ngayon, ay alam na niya kung bakit. Nalaala pa niya ang naging pag-uusap nila. "We have to abort the child. This is for your own safety. This pregnancy is too risky for both of you. Hindi kakayanin ng puso mo ang panganganak," sabi ni Dr. Ignacio. "This can't be real." May iling niyang sabi. "I wish you could keep the baby, Audrey. But I'm sorry. You have to face it. Let go of the child. Kung ipagpapatuloy mo iyan, tiyak na mapapahama ka. There's only a little chance you would survive." Luha ang lumabas siya ng klinika ng doktor. Hindi na maaaring kitlin ang buhay ng kanyang anak. Mas mamatamisin pa niyang siya ang mawala kaysa ang kanyang anak. She couldn't afford to see the sadness in Gino's face if ever they ever lost the child. Hindi bali nang siya mawala. She couldn't suffer the consequences. Hindi niya hayaang madami ang kanyang mag-ama. She would rather lose her life than lose the child. Gino could live without her, but surely he couldn't take the blow. Kung sa ikalawang pagkakataon ay mawawalan nito ng minamahal. Sigurado siya na mahal nito ang kanyang anak kahit hindi pa nito pinapanganak. Nariwa pa sa kanyang isipan ang isang pangyayari. Nagbubulungan naman ang kasambahay habang si Aya Esther naman ay ngiti-ngiti. Muling bumalik ang kanyang paningin kay Chino. Nagpalipat-lipat ang mga mata niya rito at sa supot ng dala. Napakamot ito sa patok. "Hindi mo ba gusto ito? Akala ko gusto ito ng mga buntis sa babae." Alanganin ang pagkakangiti nito. "Chino, are you alright?" Nag-aalala niyang tanong. Ipinilig nito ang ulo, which she found very amusing and adorable. "Yeah, it's just that." Muli itong kumamot sa batok. Hindi naman niya napigilan ang sariling matawa. Hindi niya alam kung ano ang nangyari at nabitawan nito ang supot na dala nito na naging dahilan upang mabagsakan ito sa paa. Nagkatalon ito habang hawak ang paa na nabagsakan ng malalaking manggang kalabaw. The whole scene was very hilarious. Lalo siyang napabunghalitang tawa at tila hindi na rin napigilan ng mga nakapaligid sa kanilang eksena at tumawa rin ng mga ito. Huminto si Chino sa pagtalon na makita ang pinagtatawanan nila ito. Ang kanyang akala ito'y magagalit, pero nakitawa pa ito sa kanila. Isa lang iyon sa mga pagkakataon na nagpapakita ng concern sa kanya si Chino. And she knew the reason. She was pregnant with his child. May pagkakataon din na umuwi ito ng maaga para lang kumustahin siya. Mas tamang sabihin, ang bata sa kanyang sinapupunan. But she didn't mind at all. Ang importante sa kanya ay hindi na ito galit. But sometimes, she was worried. Ayaw niyang sanayin ng kanyang sarili na ganoon.
Paano kung babalik ulit ito sa dati? Kailangan niya mag-adjust kapag nagkataon. Nalaala pa niya ang isa pang pangyayari. Can I sit beside you? Gulat siyang napalingon kay Gino. Nasa veranda siya at nakaupo sa couch. Marahan siyang tumango bilang pagpayag. How do you feel? I mean, tila hindi nito madugtungan ang sasabihin. Napapitlag ito ng hawakan niya ang kamay nito. Then, she placed his hand on her tummy. Can you feel it? Ang kanyang tinutukoy ay ang paggalaw ng baby sa kanyang tiyan. Nalaki ang mga mata nito sa pagkagulat. Goodness, Audrey, it moved. It moved underneath my hands. Ano mo bata ito na binigyan ng laruan? Napuno ng katuwaan ng kanyang puso. Idinikit ito ang tenga sa kanyang tiyan. Hey, baby, Mommy and Daddy are very excited to see you. We love you so much, baby. Tinigasan niya ang anyo habang patuloy siya sa paglalakad palabas ng ospital. No, not her child. Sisiguraduhin niya mabubuhay ang kanyang anak. Napapangiti si Gino sa bawat pagngiti ni Audrey. She was a sight to behold. Kausap nito ang kanilang mga ina at ang kanyang ate. Ito ang naghahanda ng mesa na umuwi galing States. They were having a small family gathering. Ilang saglit pa ay magkakaharap na silang lahat sa bilog na mesa. So, how is it going, Audrey? Tanong ng kanyang ate. I'm doing good, Ate Faye. Sagot nito at saglit na tumingin sa kanya. Inaalagaan ka bang mabuti ng asawa mo, ha, iha? Tanong naman ng kanyang mama. It was his turn to look at her. She also looked at him. Tila ba, may hinihintay itong gawin siya. He groaned inwardly when he realized what it was. Hinihintay nito. Natapakan niya ang paa nito. He smiled at her instead. Inaalagaan po ako mabuti ni Gino. She smiled back at him at tila tumigil sa pag-inog ang mundo niya. In fact, he's always there. Masyado nag-aala-ala. Pagkatapos kumain, ay niyaya niya itong maglakad-lakad. Halos 5 buwan na ang kanyang tiyan. Pero hindi pa iyon gaanong malaki. Maliit itong magbuntis. She looked pretty amazing too. Pregnancy really suited her. Hinawakan niya ang mga kamay nito. Natigilan si Audrey at napatitig sa magkaduop nila mga kamay. Inilibot naman niya ang paningin sa paligid, pretending not to notice the puzzlement on her face. Baby, what do you want our child to be? Tanong niya rito kapag kuwan. Nalalaki ang mga mata. Napatitig ito sa kanya. Tila ba tinubuan siya ng mga pangil at sungay? It must be the term of endearment he used. He smiled and repeated the question. Tila naman nahamig nito ang sarili. Kahit ano, babae man o lalaki, ay mamahalin ko siya. Ikaw, ano ba ang gusto mo? Sana babae, para kasing ganda mo. Pero ayos lang sa akin, kahit ano, alam ko naman, aalagaan at mamahalin mo siya. He saw a strange emotion in her eyes, something like sadness. He touched her face. She trembled beneath his touch. Dahan-dahan niya binaba ang kamay niya. Audrey, takot ka ba sa akin? Madahan niyang tanong. Umiling ito. I never feared you, not once. Tila balsamang humampulos sa kanyang puso ang sinabi nito. His hopes soared. Her voice, which was filled with sincerity and love, gave him a reason to hope that she might still be in love with him. Biglang umihip na malakas ang hangin. Agad na niyakap niya si Audrey, yung uri ng yakap na nagpaparating ng lahat ng kanyang nararamdaman para dito. Hindi pa siya sigurado kung mahal ba niya ito talaga, but surely he was on his way. Ipinatong niya ang kanyang baba sa ibabaw ng ulo nito. He could feel her shaking and he knew she was crying. He would never ever exchange this moment for anything in this world. Hindi alam ni Audrey kung nararamdaman ni Gino ang kanyang pagluha. She was crying, but
It was because she was happy. Noon pa niya pinangarap ang pahalagahan siya ni Gino. At ngayon, ay nararanasan na niya iyon. Kahit pa nga dahil lamang iyon sa kanilang anak, masaya na rin siya kahit paano. She would die happily. Lilisanin niya ang mundong ibabaw na walang pangamba. Sigurado siya, mamahalin at aalagaan ni Gino ang kanilang anak. Thank you, Gino. I love you. Sumagitsit ang gulong ng sasakyan ni Gino sa tindi ng impact ng pagpreno. Kung hindi siya nakasuot ng seatbelt, malamang ay sumubsob na siya sa dashboard. Mayroon isang business deal sa isang restaurant sa Buena Vista. Palabas na sila ng kliyente niya roon nang hindi sinasadya. Nakita niya si Dr. Estrella, ang obigay ni Audrey. Papasok naman ito sa naturang establishmento. Tinumusta nito sa kanya si Audrey. Tila hindi natural ang pagkakatanong nito, kaya pinasya niya magpaiwan at ito ay kausapin. Tila bang sumabog sa harap niya ang sinabi ng doktor. Ang buhay niya ay nasa panganib, pero mapilit siya. She doesn't want to give up her child. May komplikasyon daw ang pagpabuntis ni Audrey dahil mahina ang puso nito. She had heart disease. They had to take out the child or else she would die. Ang hina siya sa nalaman. Wala po ba ibang paraan, Dok? Marahan nitong umiling. Milagro na lamang ang maaari makapagsalba sa buhay na mag-ina mo. 30% lamang kasiguraduhan na mabubuhay siya. Kailangan mong mamili ng isa sa kanila. He drove home like a madman. Halos, paliparin niya ang kanyang sasakyan. Why did she do that? She didn't even consult him. Dali-daling tumakbo siya papasok sa kabahayan. Sa pagmamadali, umuntit na niyang mabangga si Yaya Esther. Tinakbo niya ang silid nila mag-asawa, pero wala roon si Audrey. He had no idea where she was. Binuksan niya ang kanugdog na pinto. They had converted it into a nursery. Natigil siya sa akmang pagpasok na marinig ang tinig ng kanyang asawa. And you know what, baby? Your daddy is very handsome. The most handsome man I've ever seen in my entire life. He's like a prince. Bumungis-ngis ito. I'm not being biased, baby. I'm just telling the truth. Sumilip siya at nakita. Nakahiga si Audrey sa kama. Habang hinihimos ito ang tiyan. Ang swerte ko nga anak kasi ako ang pinakasalan ng daddy mo. He's thoughtful, kind and caring. Sumilay sa mga labi nito ang isang napakagandang ngiti. Your daddy loves you, baby, and I love you too. He fought the urge to run to her. I love your dad the first time I saw him. Oo anak, love at first sight ang mami mo. Unang beses na nakita ko siya, alam ko na kagad sa aking sarili na mahal ko na siya. She was misty-eyed. Maswerte ako kahit hindi ako mahal ang iyong daddy. At wala akong pinagsisisihan sa loob ng 8 taon na minahal ko siya. At lalo ako walang pinagsisisihan na pinilit kong ipagpatuloy ka. Mahal na mahal kita anak. Kayo ng daddy mo. Hindi ako natatakot mawala because I'm sure daddy will take care of you. Parang sasabog ang kanyang puso sa tindi ng emosyon. Nahiya siyang bigla sa kanyang sarili. Ang sama-sama niya. Gusto niya itong lapitan at yakapin to reassure her that he cared for her, that he had fallen in love with her. Alam mo ba anak ang pangarap ni Mami? Baby, I dream of your dad's smile every day. Sana mapapangiti mo ang daddy mo araw-araw. Ang isa pang pangarap ko anak, sana ay maging masaya ang iyong daddy. And when I die, he will be happy because he cannot marry the woman of his choice. Hindi ako nag-aalala dahil alam ko, pipiliin niya ang babae magmamahal sa kanya at sa iyo. Pangarap ko rin na mahalin siya at mahalin din niya. Pinahid niya ang luha sa kanyang mga mata. Masaya na ako ngayon. Ang pangarap ko ay nagkatotoo. Ibinigay ka sa amin ng Panginoon. You just made my wishes came true. He couldn't stand it anymore. Tila siya nauupo sa kandila na napasandal sa dingding. Kapag kuwan, ay dumauso siya roon paupo sa sahig.
Nagunahan sa pagpatak ang mga luha niya. His heart was breaking. Noon lamang niya totoong na-realize kung gaano siya kaswerte. At doon lamang niya na-realize kung gaano siya kasama. Bumalik sa kanyang isipan ang lahat-lahat ng mga ginawa niya kay Audrey. All the pain he had caused her, physical, verbal, mental, and most of all, the emotional pain. Ang pinakamasakit pa niyon, wala itong binanggit sa anuman sa mga iyon. Tinawalang anuman dito ang lahat ng sakit na dinulot niya rito. Narinig niya ito ng salitang muli. If your dad ever loses you, he will surely be devastated. Hindi niya kakayanin. But if he were to lose me, he wouldn't mind it. I can't afford to see him sad. Ayoko makita pa ulit ang lungkot at sakit sa kanyang mga mata. You will make him smile every day. Mamamatay ako maligaya, knowing that everything will fall into the right place. I love you, baby. I love you and your dad. He couldn't stand it anymore. Tumayo siya at lumabas ng bahay. Lumunan siya ng sasakyan at pinaharurutiin palayo. Gulong-gulo ang kanyang isipan. He was a monster. He didn't deserve someone like Audrey. Wala siyang karapatan sa kahit anong pagtingin mula rito. Yet, he still loved her. Yes, he had fallen in love with her. Marahil, ay noon pa bang unang beses na makita niya ito? O nung unang beses, nahalikan niya ang kamay nito. Nalalabo ang kanyang paningin dahil sa kanyang mga luha. Paano pa niya may tatama ang mali? Paano pa niya ayusin ang mga nagawa niyang kasalanan? Hindi niya kaya mawala ang kanyang anak, pero hindi rin niya kakayanin mawala si Audrey. Gulong-gulo ang kanyang isipan. Tuloy sa biglang pagliko, ay hindi na nakontrol ang manibela. Sumalpok siya sa kasalubong niyang kotse. Then everything went black. Puting kisame ang namulatan ni Chino. He was aching all over her body, lalo na sa parting ulo. He was still alive. Wala siyang nararamdamang kakaiba, maliban sa pagkirot ng ulo. Kinapa niya iyon. Nakabandage pala ang kanyang ulo. Tinangka niyang kumilos nung maramdaman niya ang mainit na bagay na nakapatong sa kanyang kamay. Pagbaling niya sa kaliwa, ay nakita niya si Audrey. Her hands were on his. Nakasubsob ito sa gilid ng kama. Inalis niya mga hibla ng buhok na naligaw sa mukha nito. Then he slowly traced the contours of her lovely face. Bahagya itong gumalaw hanggang sa tuloy na itong magising. Gino! She was misty-eyed. How do you feel? May masakit ba sa'yo? Are you alright? Are you... Tuloy na itong napahagulhol. He slowly brought her to his chest. Stop crying. I'm alright. Believe me, baby. Inipon niya ang lahat ng lakas niya at marahang iniangat ito. Then, he slowly wiped away her tears. Don't cry. I can't bear the sight of you when you're crying. Okay lang ako, baby. I was so afraid. Akala ko, mawawala ka na sa akin ng tuluyan. At napaiyak itong muli. He used all his might not to cry too. I'm sorry, baby. I'm sorry. I made you worried. He touched her face. Audrey touched Gina's hands, which was on her face, and closed her eyes, feeling him and assuring herself that this was real and that this was not just part of her imagination. Halos simatayin siya na malaman ang naging aksidente nito. Nagmamadali siya nagpunta ng hospital. Buti na lang at kahit mahina ang puso niya, ay hindi siya inatake dahil sa kanyang nabalitaan. Hindi niya alam ang buong detalye. Ang sabi lamang sa kanya na aksidente ito, habang sakay ng kotse, halos sumabog ang kanyang ulo sa tindi na pag-alaala. Nakahinga lang siya na malubag ng tiyakin sa kanya ng mga doktor na ligtas na ito. Sugat sa ulo at ilang gasgas lamang ang tinamo nito. But despite the doctor's reassurance, ay hindi pa rin niya maiwasan ang mag-alaala. Hindi niya siguro alam ang gagawin kung may masamang mangyayari dito. She opened her eyes and looked at his face. Hindi siya nagkasawang pagmasdan ng mukha nito. They just stared at each other for a long moment. Tila ito man
ay kinakabisa rin ang bawat bahagi ng kanyang mukha. She noticed a strange emotion in his eyes, something like guilt. But why would he feel guilty? Mayroong kakaiba sa mga mata nito at hindi niya alam kung ano iyon. She had never seen that emotion in his eyes before. Her tears fell again. Biglang nalaki ang mga mata niya na makita. Tumutulo na rin ang mga luha nito. Gino, he silenced her. Come here, baby. Iginiya siya ng asawa. Pahiga sa tabi nito. But, Gino, she tried to protest. Be still, Audrey. I want to hold you like this. He felt her stiffen. Niyakap siya nito na mahigpit. He never ever held her like this before. Sa mga pangarap lamang niya nangyayari, ang ganoon. Gusto niyang kurutin ang kanyang sarili para siguraduhin na hindi siya nananaginip lamang. But his scent and his warmth made her realize that this was real and that just part of her dream. Tears of happiness fell from her eyes. This was 1,000 times better than all those fantasies she had ever had. Tila ito man ay umiiyak din. She could feel it from the way he breathed. Kahit pa hindi niya maintindihan kung bakit ito umiiyak, still she fell into a deep sleep. Ilang minuto ng tulog si Audrey ay gising pa rin si Chino. He didn't want to cry in front of her, pero hindi niya mapigilan ang kanyang sarili. God, he could hold her forever like this. Natatakot siya. Hindi pa niya nararamdaman ang ganito sa kahit na sino mang babae. Kahit pa kay Christine, akala niya noon ang pagmamahal niya kay Christine ay totoo. But what she felt for Christine was nothing compared to what he felt for Audrey right now. He was afraid to sleep, afraid that she might begin. When he woke up, he kissed her temple as another tear fell from her eyes. He held her even more tightly. Mahal kita, Audrey. Maya-maya pa, ay ginupo siya ng pagod at antok. Gino opened his eyes. Agad na bumangon siya na ma-realize, mag-isa na lamang siya sa kama. Subalit napahiga siya ulit nang sumakit ang kanyang ulo. Nasaan si Audrey? Nasagot ang kanyang tanong nang bumukas ang pinto at pumasok si Audrey. She was smiling brightly. His world suddenly lit up as if a ray of sunshine had entered the room. May bitbit itong paper bag. Kasunod nito si Aya Esther. Inilapag ito sa side table ang mga bitbit. Kahit nahihirapan, sinikap niyang bumangon. Paglapit ito sa kanya, ay agad niyang kinabig ito at niyakap na mahigpit. Gino, he looked at Aya Esther. The old woman's eyes were beaming with happiness. Pinahid ito ang gilid ng mga mata nito. Aya Esther was looking at them contentedly. Mauunan ako sa inyo mga anak. Paalam na matanda. Kumala si Audrey sa pagkakayakap sa kanya. Pero akala ko po ba, Yaya? Kaya mo nang alagaan ang asawa mo. Makakagulo lang ako sa inyo. Gumiti ito ng mga kahulugan. Si Yaya talaga. Namumulang sabi ni Audrey. Oo nga naman, baby. Makakaistorbo lang si Yaya sa atin. Pilyong kinindatan pa nito si Aya Esther. Nalalo ng papula kay Audrey. O siya, sige. Maiwan ko na kayo. Pagkalabas si Aya Esther, ay agad ay nabala ni Audrey ang kanyang sarili sa paghahanda ng kanyang pagkain. Hindi ito tumitingin sa kanya habang ginagawa iyon. Nagtimpla ito ng gatas at ibinigay sa kanya. Milk? But I don't drink milk, baby. Sabi niya sa asawa. Kumunot ang noo ni Audrey. But you have to. Seryosong sabi nito at tinabot ang mug sa kanya. Alright, Chewin. I'm going to drink this. Just don't stare at me like that again. Nagsasayaw pa rin ang mga mata nito sa katuwaan. Kumunot ang noo nito. You were looking at me as if you were ready to spank me if I didn't obey you. No, I wasn't. Yes, you were. At ininom na niya ang gatas. Hindi niya inilapag ang mug hanggat hindi niya nauubos ang laman niyon.
Pagkatapos niyang uminom at ibaba ang mug, ay bigla itong tumawa. Siya naman ay napakunot ang noo. May gatas ka sa ibabaw ng bibig mo. Paliwanag nito. Mukha ka tuloy, may puting bigote. You look so funny and boyish, just like the first time I saw you. At muli itong tumawa. Nakatulala lang si Gino kay Audrey. Every woman would pale in comparison to her. Hindi na marahil siya mabubuhay nang hindi na sisilayan ang pagtawa nito. Nanigal siya nang bigla itong lumapit sa kanya at punasan ang itaas ng kanyang bibig. Hindi na magawang alisin ang mga mata sa maganda nitong mukha. She was talking, pero hindi na naiintindihan ng mga sinasabi nito. Mas nakapokus ang kanyang atensyon sa bawat paggalaw ng bibig nito. Gino, naiintindihan mo ba ako? Untag ni Audrey. Nope. Pag-amin niya. Oh, alright. I'm gonna say it Hindi na niya ito pinatapos pa sa sinasabi. He pulled her on top of him and kissed her senseless. Wala namang nagawa si Audrey kundi ang sagutin ang ginagawang paghalik ng asawa sa kanya. For goodness sake, they were inside the hospital room and they were making out on the hospital bed. Gino, we're in the hospital at hindi ka pa magaling. He shut her up with a kiss. Who says I'm not well? He sexily asked against her mouth. As a matter of fact, I can make love to my wife the whole day. She gasped at the intensity of his desire. Tila siya na sa isang ilog at tuloy-tuloy sa pag-agos. He explored her silky skin. His hands were burning against her flesh. Kiss me back, baby. And so she did. She was burning with passion. She was about to explore him when she heard knocks on the door. Tila naman hindi narinig ni Gino. He just continued nipping her shoulder blade. Kinailangan pa niyang itulak ito palayo para lang patigilin sa ginagawa. Humihingal na lumayo siya rito at inayos sa kanyang sarili. Tila ito man ay nagulat dahil sa intensidad ng kanilang ginagawa. Lumakas ang mga katok sa pinto. She went to the door hurriedly and opened it. Isang nakakulutong nurse ang napagbuksan niya. Hindi siya makatingin ng diretsyo rito. She was guilty. Samantalang si Gino ay kampanting-kampanting sumandal sa headboard ng kama. Ilang araw na mula na makalabas ng hospital si Gino. Magaling na ang mga sugat ito sa ulo. Gayun din, ang mga gasgas ito sa braso. Natutuwa naman si Audrey sa mga nangyayari. A lot of things had changed in their relationship. He had changed in ways she had never imagined, not even in her wildest dream. He was now a different person. She even saw a strange emotion in his eyes that she couldn't name it. Isang araw ay pinagluto siya nito. She comfortably sat at the kitchen table, watching him. Gino, sigurado ka pa sa mga ginagawa mo? Naaalim niyang tanong rito. Nalalalim kasi ang plano ito sa noo sa pagkakatitig sa naluluto. Tila nahihiyang bumaling ito sa kanya at pilit nang humiti. Yeah, just stay put, baby. I've got this. By all means, she said, as her eyes twinkled with gladness. Sinimulan nitong pagsamasamahin ang mga Ricardo. Tila seryosong-seryoso ito sa ginagawa. He looked cute and laughable. The past few days had been amazing. She saw a different side of him, or rather, the real him. Mula na makalabas ito ng hospital, wala na itong ibang ginawa, kundi samahan at alagaan siya. Minsan nga, ay naisip niya baka nabago ang ulo nito kaya nagbago. But then again, alam niya sa kanyang puso, wala itong kaugnayan sa nangyaring aksidente dito. Gino, I can help you a bit. Nakangiti niyang sabi. Nahihiyang tumingin nito sa kanya at napakamot sa ulo. Maybe. Natawa siya. Natawa rin ito. Tumayo siya at mabirito. Tingnan ko nga ang ginagawa mo. Napakunuto siya na matitigan ang laman ng kawali. Gino, what's this? Menudo, sagot ito habang napapakamot sa ulo.
Halatang naiilang ito. Really? It doesn't look like it. She found his expressions very amusing and laughable at the same time. Lahat talaga ng mga reaksyon nito ay hindi nakakaligtas sa kanyang paningin. Sorry baby, seems like I got the recipe wrong. You don't really cook, right? As a matter of fact, I do. Bigla itong namula sa kahihiyan. She laughed merrily. We can still save this. Talaga baby? His eyes beamed with happiness. Tila bata itong nabigyan ng candy. Ang gagawin mo lang ay maupo at mag-relax. Pero baby, gusto pa sana nito magprotesta, but she cut him off. Ako nang bahala. She started weaving magic on his menudo. Even if she couldn't see him, she was sure he was looking at her. She could feel her stares. Maya-maya pa ay natapos na niya ang pagliligtas sa menudo ni Chino. He set the table. Ilang saglit pa ay makaharap na silang kumakain. Nang sumubo ito, ay nakatitig lamang siya rito. Hinihintay maging reaction nito. Ninenervyos siya. Nalaala kasi niya mga panahong iniinsulto nito ang kanyang luto. Nagsimula itong nguyain ng pagkain. Kinakabahan siya habang naghihintay sa reaction nito. Muntik kasi ang mapasigaw. Nang umiti ito ng maluwang. This is good. Puri nito. Luto mo yan, no? She started eating too. Nope. Yung luto ko, tiyak. Hindi natin makakain. Niligtas mo ang menudo ko. You're really an angel. Ito na ang pinakamasarap na menudo na natikman ko. He gave her his most beautiful smile ever. Kulang sabihin tila sumikat ang araw sa kanyang harapan. Her world seemed to stop. She almost started fireworks. Her chest tightened in controlled emotion. Hindi niya malaman ang gagawin. Ipinokus na lamang niya ang kanyang atensyon sa kanyang kinakain. Sunod-sunod ng kanyang naging subo. She could actually eat everything on the table, the way she felt right now. Baby, are you really that hungry? She looked at him and noticed the laughter in his eyes. Dali-daling uminom siya ng tubig. At nahihiyang tumingin dito kapag kumanidahan-dahang dumukwang ito palapit sa kanya. Nakatingin ito sa kanyang mga labi, kaya sigurado siya nga halikan siya nito. Napalunok siya at napatitig din sa mga labi nito. She closed her eyes and waited for his kiss. Ang tagal naman. She impatiently said to herself. Nang hindi pa niya maramdaman ang mga labi nito, ay dahan-dahan na iminulat ang kanyang mga mata. He was looking at her. Napadilata siya ng tuluyan. Malapit na mukha nila sa isa't isa. She could almost see her reflection in his eyes. His eyes were dancing with laughter. May mumuka sa iyong labi. Ano ito? He wiped her lips with his thumb finger. And as much as I want to kiss you, Yaya Esther and the rest of the troop were watching. Tama ito dahil nakita niya sa gilid ng kanyang mga mata si Yaya Esther at ang ibang kasambahay na animo, mga kitikite, nagsisikuhan ng tagubulungan habang nakasilip sa entrada ng kusina. He kissed her forehead instead and got back on his seat. He winked at her at ipinagpatuloy na ang pagkain. Kahit tila wala pa rin sa sarili, ay masaya nang ipinagpatuloy ang pagkain. Saan ba talaga tayo pupunta, Gino? Tanong ni Audrey dito. They were driving out of Buena Vista. She felt excited and nervous at the same time. She could sense that he was up to something. I told you, baby. It's a surprise. He concentrated on his driving. Ilang saglit pa tumigil sila sa isang malawak na lupain. Hindi niya alam kung anong lugar iyon. At doon lang siya nakarating doon. May kahoy na bakod na nakapaligid sa lupain. Hindi niya alam kung gaano kalawak iyon. But she guessed it was thousands of hectares. What place is this, Chino? Tanong niya rito habang tinatanaw ang buong lupain. You'll find out soon, but for now, may nalabas itong panyo. What's that for? Nagataka niyang tanong. I have a surprise for you. He blindfolded her. Hindi ko naman birthday Nalalayan siya na ito maglakad. She wore flat sandals that matched her maternity dress
Nararamdaman niya sa kanyang paa at binti ang mga damo. She was excited to see his surprise. Kung ano man iyon, sigurado maganda iyon. He wouldn't blindfolded her. If this was not something that would really surprise her. Baby, tatanggalin ko ng blindfold mo. Pero, wag mo munang imumulat ang iyong mga mata. Marahan siyang tumango. Habang naalis ito ang takip sa kanyang mga mata, bibilang ako ng 3. Then, you can open your eyes. All right. Her heart was pumping madly. 1, 2, 3. Napasangap siya na imulat ang kanyang mga mata. She must be dreaming. A very beautiful dream. Puno ng bulaklak ang paligid. Roses, crimsons, tulips, name it. Nagagandahang bulaklak na hindi naman niya kayang pangalanan ng iba. In the middle of the flowers was her Gino. As if in trance, she slowly walked towards him. She stepped a few inches away from him. Walang sino man sa kanila nagsalita. Their eyes did the talking. His eyes were clouded with an emotion that she could not name. He looked like a prince standing in the middle of the flowers. It was like a dream. He spoke softly. This is all yours. This place is yours. I'm planning to convert it into a villa and name it after you. It will be called Villa Audrey. He wrapped her in his arms. Gustong-gusto niya magsalita, pero wala siya maapuha pa sasabihin. Her whole being was clouded with an inexplicable emotion. Mahal kita, Audrey. Pahayag nito. Natigilan siya. Maybe she was just hallucinating. Narinig niya yung sinabi ni Gino. Mahal siya nito, pero marahil dahil lamang yun ang gusto niyang marinig. Mahal na mahal kita, Audrey Vasquez. Nagunahan sa pagpatak ang kanyang mga luha. Ito ang unang beses at tinawag siya nitong Mrs. Vasquez. Her hallucinations were getting better by the minute. She hugged him tighter than he did. She frantically clutched at his shirt as sobs came, one after the other. Dahan-dahan siya inaliw ni Gino sa kanyang sarili and slowly wiped her tears away. She was surprised to see him crying too. Alam ko, hindi ka naniniwala sa akin. But I'm telling you this over and over. Mahal na mahal kita, Audrey. Hindi ko alam kung kailan. Maybe it was the first time I kissed your hand. Or maybe it was the first time I ever laid eyes on you. Sincerity was evident in his eyes. Gino, He raised his hand to stop her from talking. Let me finish first. Marami ka nang ginawa for our marriage to work out. I'm not worthy of you. I'm not worthy of your love. May namumong mga luha sa mga mata nito. Kung kaya ko lang ibalik ang panahon, gagawin ko. Sorry for being such a jerk, for thinking the worst about you. I was blinded by my anger. Sorry na naisip ko na pinakasalan mo lamang ako dahil ang aming pera. When all along you married me because you loved me. Shocked by his revelations, dahan-dahan siya umupo sa isang nakatumbang puno. Audrey, I'm sorry for everything, for all the pain that I've caused you. I swear, pinagsisisihan ko ng lahat iyon. Her tears fell. They were tears of joy. Mahal siya ni Gino. This was the happiest moment of her life. Nagangat siya ng paningin dito. Remorse and guilt were written on his face. Dahan-dahan siya naglakad palapit dito at naupo sa tabihan nito. She wanted to wipe his tears away and to reassure him that she loved him too. At hindi siya galit dito. She raised her hand and touched his face. Kapag umiiyak ka, naiiyak din ako. Kapag nalulungkot ka, parang nadudurog ang puso ko. At kapag nakikita kitang nasasaktan, doble ng sakit ang nararamdaman ko. She looked straight into his eyes. Mahal kita na higit pa sa buhay ko. Hindi ko rin alam kung bakit eh. Ang alam ko lang, nagising na lang ako, isang umaga, na mahal kita. I married you because I love you so much. She cupped his face with his hands, then she kissed him. With all the love that she had for him.
Mahal ko ang anak natin, but I can't lose you. Nanigas si Audrey sa sinabi nito. Kapag kuwani kumalas siya sa pagkakayakap ni Gino, she could see frustration and confusion in his face. Doctor told me everything. Bakit ka nagsinungaling sa akin? Napayuko siya. How can I say it? Yeah, how can you say it to a monster like me? He shook his head and then he held her hands. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Now it was her turn to shake her head. Wala kang dapat gawin. He kissed her hands. I don't want to let you go. I can't. At nagunahan sa pagpatak ang mga luha ni Gino. Bahagyang tumigas ang kanyang anyo. I'm not letting go of our child either. Halos matanggal ang ulo niya sa pag-iling. Pinagdikit ito ang kanilang mga noo. I know baby. And I love you more for that. Parehas ko kayong mahal. Ikaw at ang anak natin. Ang pinakamagandang bagay na nangyari sa buhay ko. They didn't let go of each other's hands. She just couldn't say it, but she couldn't let go of him too. She felt like screaming. Life was unfair. Pwede na sila ni Gino ngayon. Dahil mahal na rin siya nito. Pero hindi rin magawang isakripisyo ang buhay ng sarili niyang anak para lamang sa kanyang pansariling kaligayahan. Sana tumigil ang oras sa pagtakbo. Hawak niya ang kamay ni Gino na mahigpit at tila ba makakaya niyang pigilin ang oras. Mahal na mahal kita. Hindi ko alam kung paano nangyari. Pero hawak mo na ngayon ang buhay ko. Iniangat ito ang kamay niya. Hawak na ng kamay na ito ang buong pagkatao ko. Siya nang kusang yumakap dito. Nahiling niyang sana ay may paraan pa. Kung sana lang. Audrey was at the veranda, enjoying the evening air. She couldn't think straight. Mabuti na lang at ilabal sa mga humaplo sa bawat himaymay ng kanyang kaluluwa ang malamig na hangin panggabi. Nevertheless, uncertainly filled her heart. Hindi tama na ipakita kay Gino kung gaano na ito kamahal. 5 buwan na ang kanyang nasa sinampupunan. Ibig sabihin, ay 4 na buwan na lang ang ilalagi niya sa piling nito. And showing him her love would be selfishness on her part. Iiwan din niya ito. Ang dapat niyang gawin ay sanayin itong wala siya. It was the painful truth. She would die in 4 months' time and they couldn't do anything about it. It was better for them to get used to that fact now. She had to. Maya-maya ay may yumakap ng mga braso sa kanya mula sa likuran. Wala namang ibang yayakap sa kanya, kundi si Gino. He buried his face against her shoulder and inhaled her scent. She closed her eyes. How could she think of ways to be apart from him if he was this close? Promise me, we will never give up. Ano ito sa kanya? Nagsisimula na namang manikip ang kanyang dibdib. She closed her eyes and savored the moment. This moment would stay in her mind and in her heart forever. Napadilat siya na bumitaw ito sa kanya at marahan siyang ipinihit paharap dito. She tried to look away, but he kept her face and captured her gaze. She was drowning in his eyes. Walang ibang masasalamin sa mga mata nito, kundi sinseridad at determinasyon. Promise me, we won't give up. We won't let the fate overcome us. We will fight for our love no matter what. Mabubuhay kayo ng anak natin. That I promise you. Gino, I'm gonna die. No, don't say that. I'll be damned if I'm going to let you die without doing anything. Mabubuhay ka. And don't you ever say that you're gonna die. Tumigas ang bahagyang anyo nito at muling napuno ng determinasyon. Gino, muling dumauli ang kanyang mga luha. We were going to talk to doctor tomorrow. We'll take whatever chances we've got. Gaano man kaliit iyon. If she turns us down, then we're going to ask for a second opinion. We can have the best doctors in the country or even abroad. He was crying now. Higit pa marahil sa ginagawa niyang pag-iyak. Naniniwala siya dito. She had all the reasons in the world to give up. But his eyes told her a different story.
His eyes gave her so much hope. Kung hindi lamang sana sinabi ni Gino na mahal siya nito, ay hindi sana magiging komplikado ang lahat. She would die peacefully and contentedly. Pero ngayong alam na niyang mahal siya nito, ay hindi na maiwasang umasa. Gusto niya mabuhay. Ayaw niyang iwan ito at ang kanilang anak. She wanted to be with them, just like what he told her. They would take whatever chances they've got. I love you, Gino, and I will fight for our family, no matter what. Hindi ko kayo iiwan ng anak natin. Nakangiti siya, kahit tuloy-tuloy sa pagtulo ang kanyang mga luha. He brought her close to his chest. I love you too, and I'm not letting you go. Hope is spring eternal. No, she believed in that. Hindi rin posible na dati mahalin siya ni Gino, pero nagkatotoo iyon. Noon ay walang dahilan para siya ay lumaban, but it was a different story now. Magkasama nilang lalaban at haharapin ang lahat. Mahigpit na magkahugpong ang mga kamay ni na Gino at Audrey. Papunta sila sa klinik ng kanilang doktor. Gino kissed his wife's hand and held it tight. Ayaw nang bitawan iyon kahit saglit. He had been such a trick, but that was before. He would do everything within his power to save her. Last night surpassed everything. Wala pa siyang taong pinangakuan ng ganoon. Dito pa lang siya nangako. And he was willing to give up everything for her and their child. Ilang saglit pa, ay huminto na sila sa tapat ng hospital kung saan naroon ang klinik ng kanilang doktor. Ilang saglit pa, ay nasa loob na sila ng klinik. He inhaled deeply. This is it. He gave his wife a reassuring look. Please, have a seat, Mr. and Mrs. Vasquez. Ani Dr. Steves. Umupo sila sa visitor's chair pagkatapos makapagkamay sa doktor. They were still holding each other's hand tightly. So, what is your decision? Tanong ng doktor. We're keeping the baby. Mabilis siyang sagot. As I have said before, the pregnancy would be too risky. Audrey, you might die of complications. Your heart might not take it. Huminga na malalim ang doktor. Are you sure you want this? Inunahan siya ni Audrey sa pagsagot. Yes, we're willing to take even the slightest chance. Please, doctor, help us. Marahang tumango ang doktor. To tell you honestly, the chances of survival are very low. Only a miracle can change things as it is. Please, Dr. Steves, I will give everything. I'm willing to pay twice. No, thrice as much. Take all my money if you want. Damn it. Just save my wife and my child. Pinupok niya ang desk ng doktora. Gino, hinawakan ni Audrey ang kamay nito upang panyapain. Nang kanyang tingnan ito ay mabilis na humupa ang galit ng lalaki. I'll help you. I will try my best. Wika na Dr. Steves. I'll check up on you again. Maaaring maliit lamang ang chances. Pero siguradong pangahawakan pa rin natin ninyo. Gaano mang kaliit iyon. Might as well hold on to whatever hope you've got. Your problem is not congenital heart disease, but congestive heart failure. Ano, Dr. Steves? What does that mean? Tanong ni Audrey, habang mahigpit na nakahawak sa braso ni Gino. Kung congenital ang case mo, we need further tests done on you. We need to determine at what stage your sickness is in. Malamang na wala na talagang pag-asa. But I can see some hope. If you've got congestive heart failure, agad ang pagbaha ng tuwa sa kanyang dibdib. Maging si Gino ay nagliwanag sa labi sa katuwaan. Is there any medication I could take to cure this? Tanong nito. Any medication you take during pregnancy can affect your baby. Her heart sank. So, can't we do anything about it? Mabiling ngumiti ang doktora. However, I can suggest some medication with low dosage. I can promise you that this would heal you completely. But at least, this can help. What do you mean? Tanong ni Gino. It's a good thing that you haven't any attacks yet. You've got to be careful about this. Or should I say, you've got to take good care of your wife
Mr. Vasquez, I will give you pointers on how to avoid attacks. She paused for a while. Our chances of success are improving. Marami kang dapat iwas sa mga bagay, Audrey. Kung hindi ka pa rin magkakaroon ng mild attack hanggang sa bago ka manganak, maaari makaligtas kayo ng anak mo. But then again, I'm not giving you 100% assurance. We will take whatever chances we've got. Punong-puno ng pag-asa ang tinig at mukha ni Chino. He kissed her hand and smiled at her. She smiled back at him. Marami pang sinabi ang doktor, mga payo tungkol sa kanyang kalagayan. Gino was so serious about it. He even took down notes. There might still be a chance for them. Ang kanyang puso ay umaasa sa isiping iyon. Another 2 months passed, and Audrey was now 7 months pregnant with her baby. So far, everything was going according to plan. Napagpasyahan nila ni Chino na huwag mo na ipaalam kahit kanino ang kanyang kalagayan. Maging sa kanilang mga magulang, ay tinago rin nila ang totoo. Malaki ang natulong ng mga payo ni Dr. Steves. Tuloy-tuloy ang kanyang pag-inom ng mga medication at vitamins. Regular din ang pagbisita nila sa doktor. Hindi na siya nagpa-ultrasound pa upang alamin ang gender ng kanyang anak. They wanted it to be a surprise. Umuwi na maaga si Chino araw-araw. Naalagaan siya nito. It was everything she could ask for. Madalas ay nasa bahay ito at inaalagaan siya. He treated her like a princess, and he was her prince. There were times when she couldn't avoid thinking about death. Despite everything they did, the fact still remained that she could die in 2 months' time. The hands of time were moving faster. Ayaw niyang lubusang umasa, pero kabaligtaran ang mga nangyayari kapag nakatitig siya sa mga mata ni Chino. She could actually hope for a better future with him around. His eyes gave her the promise of a better tomorrow and a bright future with him. She wanted to spend every day with him, beside her. One day, they went to the beach. It was a private beach resort in San Marcelino, which was owned by Gino's parents. He brought her there one afternoon. 5:00 na ng hapon, kaya hindi na mainit pa ang sikat ng araw. She lay on the blanket on the sand while her husband flew a kite. Hindi niya alam that flying a kite on the beach was even possible until now. Lumingon si Gino sa kanya at kinawayan siya. She could see him smiling from a distance. Kinawayan din niya ito. "Come here, baby. I'll teach you how to fly a kite." He shouted so she could hear him. Umiling siya. "Ikaw na lang. Manunood na lang ako." Sumigaw din si dito pabalik. "I love you, baby." She giggled involuntarily. "I love you too." She could never be happier. Ilang saglit pa ay nakita niya itong tumatakbo, palapit sa kanya. Na makalapit ito, kinintalan siya nito ng halik sa mga labi. "I'm hungry, babe. Let's eat." Kaya nito sa kanya. "Okay, ihahanda." "No, babe. I'll be the one to prepare our meal." Putol nito sa kanya sabay kindat. He earnestly prepared their food. Inalabas ito ang lahat ng laman ng picnic basket at mabilisang inihain. Napapalakpak siya sa dami ng mga pagkain. Everything looked yummy. Most of it was fruits and vegetables. "Babe, tataba ako nito." Kunwari, ay reklamo niya. He laughed merrily. "Don't worry, babe. I'd still love you kahit maging kasing lapad ka pa ng refrigerator." Bola. Ang lakas ng tawa nito. "I'm telling you the truth, babe." Dumukwang ito at hinilot ang noo niya upang alisin ang gatlaroon. Napangiti siya. Nang akmang magsasalita ito, ay dumampot siya ng kiyat-kiyat. Wala nang balat iyon, kaya sinalpak niya iyon ng buo sa bibig nito. Now it was her turn to laugh. She immediately gathered some grapes and put them all inside his mouth, so he could not speak. In turn, he picked up the bowl of fruit salad and got a spoonful of it and did the same thing to her. Wala siyang nagawa kundi ang nguyain ang sinubo nito. Di pa man niya halos nalulunok iyon, ay muli na naman siya nitong sinubuan. Siguro isang bakol ang mukha niya dahil pagkalakas-lakas ang tawa nito.
Muli siyang dimampot ang ubas at sinubo iyon dito. He did the same thing to her while laughing. Gusto niyang mainis at gumanti ulit pero natawa na lang siya. He reached for her and kissed her. Hindi niya nagawang tumugon dahil bigla siyang na-outbalance. They fell to the ground sideways. Nanatili lamang silang nakahiga at nakatagilid, looking to each other's eyes. He traced the contours of her face. I wish we could stay like this forever. She held her face, her throat constricted with a sudden emotion. Hindi naman pwedeng nandito lang tayo habang buhay. Paano kung umulan? She tried to crack a joke. Tumawa ito. We'll be together forever. Audrey Vasquez, that I promised you. He kissed her hands. Right then and there, she felt like bursting into tears. She wanted to believe that they could be together forever. Mahal kita, Gino Vasquez. Whatever happens, I will always love you. Bumangon ito at tumayo. Inilahad ito ang kamay sa kanyang harapan. She reached for it and as soon as she was on her feet, he hugged her. Walang mangyayari sa iyo, Audrey. Walang mangyayari sa inyo ng anak natin. She wished that time would stand still. His arms promised her safe haven. The warmth he gave brought her the highest comfort she could ever wish for. Audrey was busy preparing dinner. Isang oras na lang at darating na ang kanilang mga magulang ni Chino. Inimbitahan nila ang mga ito para sa hapunan. Hindi alam ni Chino ang ginawa niya. She wanted to surprise him. Tiyak na mauuna dumating ang mama at papa niya dahil sa karatig bayan lamang nakatira ang mga ito. Hindi gaya ng mga magulang ni Gino. Isa pa, ay namimiss na rin naman niya ang kanilang mga magulang. Halos isang buwan na rin niyang hindi nakikita ang mga ito. She was almost 9 months pregnant with her baby. Ma'am Audrey, parang may malaking okasyon ah. Puna ng isang kasambahay na katulong nila ni Yaya Esther sa paghahanda. Oo nga ma'am, sugunda ng isa. Darating sila mama at papa, pati sila mami at daddy. Maigsi niyang paliwanag habang inilalagay sa serving plate ang mga ulam. Akala ko po kasi. Akala mo ano? Curious niyang tanong. Akala ko po, anniversary ninyo ni sir. Tila nahihiyang sabi nito. Ho, kayo talaga. Umiral na naman yung pagkachismosa ninyo. Sawata na Yaya Esther sa mga ito. Napaisip siya ng malalim. Tama, anniversary nga nila ni Chino. Nakalimutan na rin niya iyon dahil sa mga pangyayari nitong mga nakaraang buwan. Kung siya nakalimutan niya, malamang ay ganoon din si Chino. Bahagya siya nalungkot sa isiping iyon. Pero agad na binura iyon sa kanyang isipan. Gino loved her and that was enough for her. Minadali na niya ang paghahanda, kaya naman, bago mag-alas 7, ay natapos na lang lahat ang preparasyon. Eksaktong katapos lang nila na makaramdam siya ng bahagyang pagkahilo. Tila ka nakapos din siya ng hininga. She felt a sudden sense of terror. Marin siyang napakapit sa upuan habang sapo ang kanyang dibdib. Audrey! Agad na dinalahan siya ni Yaya Esther. Umikot ang kanyang paningin. The last thing she saw was Gino's arm coming around her before everything went black. Audrey's eyelid felt so heavy, she couldn't open them immediately. She heard noises around her, familiar voices. Pinilit niya imulat ang kanyang mga mata. Ang nag-aalala mukha ni Gino, ang una niyang nasilayan. He laced his fingers around hers. She could see tears in his eyes. Ang sumunod niyang nakita ay ang nag-aalala mukha ng mga magulang nila. She automatically touched her tummy. Then her eyes went to Gino again. The baby's fine. Pagbibigay assurance ito na tila nabasa ang kanyang iniisip. Nakahinga siya ng maluwag. Audrey, anak, bakit hindi niyo sinabi? Tanong ng kanyang mama. Her mother's face was full of worry. Halata rin na galing ito sa pag-iyak at ngayon ay tila maiiyak na naman. Tila pigil-pigil naman ang kanyang ama ang emosyon. Although she could see anger in his eyes, pag-aalaala at panlumo ang mababakas sa mukha nito at ang kanyang mga biyenan. Bakit hindi niyo sinabi sa akin, anak? Tanong ng kanyang father-in-law. Hindi nakaimik si Chino.
You should have told us earlier. We could have done something about it, sabi ni Mami Ivy. You almost had an attack a while ago. You shouldn't have worn yourself out. Anang mama niya na napahugulhol na ng tuluyan. We thought we'd been healed of that disease. Agadahin nila ng papaniya ang kanyang mama. Sumubsob ang kanyang mama sa dibdib ng kanyang papa at doon na rin tuluyang napaluha ang kanyang papa. Did you do it on purpose, Gino? Matalim ang boses na tanong dito ng mami nito. She could see hurts in Gino's eyes, and she was instantly hurt too. She couldn't afford to see him hurt, especially if he was not the only one to be blamed. Kasalanan ko rin. Matapang niyang sabi sa lahat. Hindi ko sinabi kay Gino ang tungkol sa risk ng aking pagbubuntis. Hindi ko rin kaagad yun nalaman. He isn't the one to blame. Nagdesisyon ako na hindi hinihingi ang kanyang opinyon. Paliwanag niya sa mga ito. At kahit panalaman niya o ninuman, hindi pa rin magbabago ang aking desisyon. Bubuhayin ko pa rin ang bata. At mas pipiliin ko pa rin ang kanyang buhay kaysa sa sarili kong buhay. Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko ang batang ito. I would risk my own life for his life. Malalim na ang gabi, pero hindi pa rin makatulog si Audrey. Tulad ang dati, ay pinagpalipasan nila ng gabi roon ang mga magulang nila. Hindi na nila muling pinag-usapan ang tungkol sa kanyang kalagayan. Naunawa na rin marahil ng mga ito kung ano ang kanyang nararamdaman. Gino was downstairs to get her a glass of milk. She was sitting on the lazy boy na nakaharap sa veranda. Binuksan niya ang glass panel upang matanaw niya ang kalangitan. The sky were full of stars, and the starry nights were supposed to be a beautiful sight that could soothe a gloomy feeling. But they were of no use to her right now. She suddenly felt she was crying. Pinahit niya iyon ng maramdaman ang mga kamay ni Gino sa kanyang balikat. She pulled him closer to her. Bahagya siyang umisod at pinaupo ito sa kanyang tabi. Pinasandig naman siya nito sa dibdib nito. I have a good idea, babe. Anito kapagkuhan. What is it? Mag-isip tayo ng pangalan ng ating baby. Napatawa siya. That's a good idea. Well, if it's a baby boy, I want to name it after you. He would be Gino's Vasquez Jr. Napatawa si Gino. Really? Okay then, if it's a girl, I will name it after you. I'm pretty sure she will be as beautiful as you are. I'm sure if he's a boy, he will be a lot like you and surely be more handsome than you. She giggled at the thought. Well, I can't argue with that. He grinned. And if she's a girl, she will probably be well pampered by you. She added. Lalaki mabuti ang anak natin. Natitiyak ko iyon. I'm sure you will raise him well. Siguradong pupusugin mo siya sa pagmamahal. Mamahalin mo rin siya, gaya ng pagmamahal mo sa akin. She could feel him trembling. May naramdaman siyang pumatak sa kamay niya. She looked up to him and saw he was crying, even as he smiled. You will always be around. Aalagaan natin siyang dalawa. Makikita natin siyang lumaki. Sabay tayo mag-aalaga sa kanya. Umiyak na siya ngayon. Makikita natin siyang lumaki. And someday, he will also meet someone who would love him as well. Maring niya nagkanito ang kanyang kamay. Oh yeah, someone like you. And someone like you too. Dugtong niya. He kissed her forehead. Happy anniversary, baby. Maang siyang napatingin rito. You remember? Yes. May dinukot ito sa bulsa. It was a platinum ring. Natigilan siya. Simple lamang iyon. At natatampukan ng siyang brilyante sa pinakagitna. She fell in love with it instantly. Hinugot ito ang gold ring sa kanyang daliri at baliwalang inahagis iyon sa kung saan. Ipinalit ito roon ang hawak nitong singsing. I have mine too. Inaangat nito ang kaliwang kamay upang ipakita sa kanya ang kaparehong singsing. It's beautiful, sambit niya.
I'm glad you like it. That other ring isn't ours. Hindi ko pinili iyon, at hindi mo rin pinili this ring. On the other hand, I give it to you as a sign of my undying love. Happy 4th anniversary, Gino. He kissed her softly on the lips. It was full of emotion and love he had for her. We will grow old together. We will celebrate our 5th anniversary, 10th, 25th, 50th. We will see our child grow up, marry, and have kids. He will give us lots of grandchildren. Yes, natatawa na yung sang-ayon dito. They were crying and laughing at the same time, kissing and hugging and listening to each other's heartbeat. Her heart swelled with love for this man. Her heart ached for him all the more. Hindi niya akalain na darating ang ganoong sandali. Whatever happens, even if my heart stops beating, it will not stop loving you. Nakahiga sa stretcher si Audrey na tinutulak ng mga nurse. Gino held her hand ever so tightly. Ayaw niyang bitawan ang kamay nito. Malakas siya kapag hawak niya iyon. Gino, huwag mong bitawan ang mga kamay ko. Nahihirapan niyang pakiusap rito. Hindi, baby. Hindi. She saw fear and worry in his eyes. This was the moment of truth. There were only two options. She would either make it out alive or not. Hindi pa siya handang iwanan si Gino. I love you, Gino. I love you too, he frantically said. Pagbukas ng operating room, ay agad na hinarang si Gino ng isang nurse. Sorry sir, pero hanggang dito na lang po kayo. Hindi kayo pwede sa loob. Nakita niya ang panulumo sa mukha nito hanggang sa unti-unti. Sumara ang pinto ng OR. She was going to have her baby by a cesarean section. Because of her heart condition, naramdaman niya ang pagtusok ng karayom sa kanyang balat dahil sa pagturok ng anesthesia at pampatulog. Maya-maya pa, unti-unti nang bumigat ang talukop ng kanyang mga mata hanggang sa tuloy na siya mapapikit. Gino's image was very clear in her mind. She could imagine his handsome face smiling at her. It gave her more than enough courage to survive this. Before she finally succumbed to a deep sleep, Gino used all his might to stop himself from crying. Kailangan niya maging malakas para kay Audrey at sa kanilang anak. He didn't pray often or call to God. Actually, he really didn't pray at all. But at that moment, he couldn't really rely on anything or anyone but God. He felt someone touching his back. It was his mother. Kasama nito ang kanyang ama at ang kanyang mga in-laws. Hindi na niya nakayanan pa ang nadamang emosyon. Tila batang umiyak siya sa mga bisid nito. Mami, I can't live without her. I love her so much. Napahugulhulan siya sa sobrang takot at tungkutan na darama. I won't be able to forgive myself if something happens to her. Hindi akong bubuhay nang wala siya. Tahan na anak. Walang mangyayaring masama kay Audrey. She will be safe. Sila ng anak ninyo. They patiently and worriedly waited outside the OR. Pagkalipas ng ilang oras, sabay-sabay silang napatayo. Nang lumabas doon, si Dr. Esteves, siya ang unang lumapit dito. He swallowed the lump in his throat before he asked her about his wife and child. Dr. Esteves' answer almost made him faint. 6 months later, Gino walked slowly as if he were walking on clouds. He carried a bouquet of white roses. He was at the Ruby Memorial Park. Nasa bayan iyon ng San Felipe, na ilang bayan ng pagitan sa Calihon. He had traveled all the way from Calihon to visit the graves of his loved ones. He felt a sudden sense of sadness as he got closer to the graves. Nang marating niya ang mga iyon, saglit ang tinitigan ang dalawang puntod. Kapag huwan, ay nilipag sa ibabaw niyon ang mga bukay ng bulaklak niyang dala. Nag-alim muna siya ng munting panalangin. Bago siya sumalampak ng upo sa damuhan, napansin niya marami ng damang tumubo sa kaliwang puntod.
Kaya isa sana binunot ang mga iyon. Nang siya ay matapos, napatawa siya at na-realize, ginawa niya iyon sa kaunang-unahang pagkakataon. You know what? Dapat ako magalit sa inyong dalawa, pero hindi ko magawa, lalo na sa iyo. He faced the grave on the left. You see, nagbubunot ako ng damo ngayon. Tiyak na kung buhay ka lang, pagtatawanan mo ako. I know, this is so unlike me. He laughed softly. This is all your fault. But I want to thank you just the same. When you died, a part of me died too. I loved you then, but now, I'm finally setting you free. Huminga siya ng malalim. Nagbago ako mula na mawala ka. Naging mas mabuting tao na ako ngayon. I've learned so many things. I've learned how to listen. I've learned how to take care. I've learned how to worry, how to be sad, how to exist, and most of all, I've learned how to love truly with all that I have. Ngumiti siya. Thank you for being a part of my life. At huwag kayo mag-alaala. Napatawad ko na kayong dalawa. He smiled again. Goodbye to both of you. May mabiling hanging maplos sa kanyang mukha bago siya tuluyang tumalikod sa mga puntod ni na Christine at ng kanyang Uncle Antonio. Muli siyang napangiti. Habang naglalakad siya palabas sa sementeryo, umiihip ang malamig na hangin na tila nagbabadya ng kaginhawaan. Tumingala siya sa kalangitan. The sky was so clear and blue. He had never seen the sky look so good as this. Maluwag na ang kanyang pakiramdam dahil sa ginawang kapatawad niya sa kanyang dating kasintahan at tiyuhin. There was only one reason for that. Everything he had and everything he was right now, he owed it to one person, the one who taught him everything about the word love. Finally, he could go on with his life. He could now be fully happy for the rest of his life. Binilisan niya ang kanyang paglalakad. Gino! Naglang hinayon niya ng tingin ang tumawag sa kanya. Napangiti siya ng maluwang. Tinakbo niya ang ilang nalalabing distansya sa kanilang pagitan. Audrey was smiling sweetly at him. Yes, she was alive, and so was their baby. Nalagpasan ng mga ito ang panganib noong nanganak ito. Totoong nagmimilagro ang Diyos. Kung may salita lamang na hihigit pa sa love, yun ang marahil ang nararamdaman niya para dito. Eksaktong pagtapat niya rito, agad na ito sinaklit sa biwang at inaangat sa lupa. He wanted to hug her all the time. Gusto niya makasigurado na hindi ito isang panaginip lamang, that she was really with him. Tumili ito. Gino, ano ka ba? Ibaba mo ako. Nakakahiya. Baka may makakita sa atin. So what? They should be envious because I'm with the most beautiful woman in the world. Gino, she giggled. She eventually stopped complaining. Instead, she barred his face in his neck. I love you, Gino, she whispered. He grinned and shouted his answer. I love you, Audrey Vasquez. I love you so much. Unti-unti na ito pinakawalan at hinawakan ang mukha nito as if he was memorizing every inch of it. Then he slowly kissed her, a kiss that promised a happy life with him. They kissed passionately and thoroughly, as if there was no tomorrow. He slowly ended the kiss and looked straight into her eyes. I love you. You're a godsend to me. I will never ever let you go, and I promise to protect you. You and our son are the most beautiful thing that ever happened to me. May emosyon niyang pahayag dito. She tiptoed and kissed him. Speaking of our son, I'm sure he's enjoying his grandfather and grandmother's company. Tumango siya bilang pagsang-ayon dito kapag kuha na inakbayan niya ito at inakay papunta sa kanilang sasakyan. Nakasandig ang ulo nito sa kanyang dibdib habang sila ay naglalakad. Pagdating nila sa kotse, ay hinawakan niya ito sa mga kamay. I will give you everything you wish for. I'm not God or genie, but I will give you what you want as long as it's within my power. Ano yan rito? Really? Yes. Do you have any wishes?
She stared at him with a dreamy look in her eyes. "Baby, what's your wish?" he asked her again. "Are you happy?" she asked in return. "I've never been happier in my life." She smiled. "Then my wish just came true. Your happiness is my fulfillment of my wish. Wika nito." Then she pulled him close and kissed him. Dito na po nagtatapos ang kabanata ng kwento ni Gino at Audrey. Sana po ay naibigan ninyo ang kanilang kwento ng pag-ibig. Samahan niyo po muli ako sa panibagong kwento na ibabahagi ko sa inyo. Marami pong salamat. God bless everyone.